Ang mga susunod nyo pong mapapanood ay ang aking pakikipagtalakayan kasama si Russell Kainap. Nagtapos po siya ng Bachelor of Arts in Philosophy sa Ateneo de Manila University. Nagturo po siya sa high school ng isang prestigious international school sa Manila. At kasalukuyan pong kumukuha ng kanyang Master's Degree in Education sa Ateneo de Manila University. Disclaimer lamang po, hindi po kami mga eksperto. May mga masasabi at masasabi po kaming mga mali at mga opinyong hindi kayo sumasang-ayon. Subukan po muna sana nating umintindi at umunawa bago humusga. Pawang dalawang tao lamang po kami na sinusubukang magkaroon ng isang makabuluhang usapan. Mga minamahal na kapatid, This is the Epic Picture Podcast. Okay, simulan natin. Bale ang uh, gusto ko talagang unang ito. No? Hmm. Uh, kasi tayo mga tao talaga, meron tayong merong perception sa atin yung ibang tao. Hmm. Na kung sino ka, kung sino si Russell, base sa akin, base hmm. si kay cams hmm. bagay sa ganyan. Pero kaya ang gusto kong itanong is, ikaw, paano may introduce yung sarili mo na who is Russell kay na para kay Russell? Ang hirap na tanong ngayon. Ha? Siyempre, Parang bigat, big, big, bigatin na nga yung una natin Aho. tanong. Pero, kung sino ba ako? Ang hirap nun kasi parang, pwede ko sabihin, teacher so. ako pwede kong sabihin na nagpa-powerlift ako. Yep. Pwede kong sabihin na mahilig ako magbasa. Mahilig ako magbasa ng poetry, yung ganun. Pero, hindi yun nakakasabi kung sino ka as a ka, as Oh, a whole, eh. Kasi parang, isang, isang, matinding ano yun eh. Isang matinding tanong yun sa filosofi. yung pinakaunang tanong. Oh. Sino, sino, ka, ka ako? <laughs> Tapos parang, yun nga eh. Kaya siguro, yung, masasabi ko lang as in, yung, masasabi ko lang kung sino talaga ako is madalas attached sa mga bagay na ginagawa ko eh. Kaya yun nga, parang pinaka-basic, dating guru ako, ah, nagbubuhat ng mabigat, powerlifter, um yun, mahilig magbasa, dating philosophy student, palaging in relation to something else eh. Yes. Pero ang hirap sabihin kung sino ka na, sino ka talaga. Oh. Siguro yun yun. Tapos palaging, siguro yung pinaka makasabi ko rin sa sarili ko na kung sino talaga ako, eh, palagi naghanap. Kasi uh, tawang palagi naghanap na oh, oh, oh. ako. Parang ganon Naghanap ng sagot, naghanap ng kung anong gusto kong gawin sa buhay. Kasi parang pati hanggang ngayon, hindi ko talaga nasasagot yung tanong na yun eh. Well, mm. actually, kaya ikaw yung una kong gines dito. Kasi nakita ko yung similarity natin eh. Kasi diba, mm. magtropa tayo, mm. boyfriend ka ng college friend ko. Mm -hmm. Ngayon din nakita ko na parang uh, pareho tayong sobrang CK, na Para lagi tayong naghanap ng sagot eh. Kaya mm. parang sabi ko, ang gandang unang ano si Ras kasi at least yung pilot episode may ano kagad meron bang may lalim agad mm -hmm. eh kasi yun talaga yung gusto kong medyo magano dito eh gusto kong gusto kong maglagay ng lalim ba sa podcast kasi napansin ko sa mga podcast ng Philippines well magaganda naman pero uh, minsan uh, kundi man siya specified na topic like motivational mm -hmm. or ano or kung ano ba ako sasakyan o no? so, ganon. pero gusto ko talaga parang anything under the sun pero at the same time may lalim at may mapupulot mm, talagang tungkol sa personality oh. na pag-uusapan niya tapos parang oh. nagkikipagtagisan sa personality mo oo oh, tsaka hindi naman parang Uh, I'm looking for interesting people. Marami hmm. akong matututunan kasi yun nga, eh, seeker ako yun, Lagi akong, oh, at the same time, I never claim to be a master or expert oh. or ano man sa mga bagay-bagay so oh. so ko matuto so from from the people and interesting oh. people oh Kaya, totoo kasi nga, eh, maraming oh nga podcast dito na hindi sila naggi-guest masyado ng taong na nanggagaling sa iba't ibang experience so oh, ganun. ganun minsan oh. pag business podcast puro business hmm. pero negosyante so ito lahat medyo gusto ko talagang i-guest pero lagi kong gusto yung mga mga deep questions. Mm. Na. Gusto kong mapag-usapan yung mga deep topics na hindi kadalasan naririnig ng mga Pinoy. Mm. Tsaka kaya rin medyo Filipino yung mm. yung language kasi nga para yung malalalim na bagay mailapit natin sa mga sa mga sa masa kumbaga. Mm. So yun. Kaya kaya ko tinanong yun kasi nga. yun nga yung maraming tao na parang may perception yung iba sayo. Pero ikaw kasi yung ano yung tingin mo sa sarili mo? Hmm. Iba rin yun eh. Oo. oo. So parang kaya ano. yun yung unang-unang kong -unang tinanong sa'yo. So, si Russell Kainap is? Ano, former teacher, uh, isang mahilig uh, athlete kasi mahilig yung marami yung uh, akong iba't ibang powerlifter sports. Powerlifter nga pala. Oh, uh, so. Currently ngayon. Fencing din, di ba? Oo. Oh, <laughs> recently, <laughs> nag-fence-fence ako. Tapos mahilig ako tumakbo dati. Tapos siguro, uh, yun, katoliko. Kasi part hmm. yun talaga ng per, ano personality ko. Kasi... Maraming pinagdaanan, pero ngayon, katoliko na talaga. Kasi dati, agnostic atheist ako eh. Tas Yan, pinaka-fascinated. Oh, oh, so, Tapos tas, naging katoliko ulit. Uh, Tapos yun, parang, mm, oh. naghahanap lang ng mga sagot. Tapos parang gusto ko lang, you know, mag-enjoy sa life. Pero at the same time, parang pinagninilayan yung mga bagay na ginagawa ko. So, kaya, yun. kaya ang, ano eh, ang, ang hirap nga eh. Kasi lahat yun parang almost outside, ano eh, outside, uh, parang descriptors lang kung sino talaga ako. Mm. Pero hindi yun talaga tunay na kat tama ka talaga kung sino talaga ako bilang tao. Oh, kasi sa totoo lang nga philosophically hindi mo naman talaga masasagot na sa wlio kasi mm. every changing naman ang tao mm. eh. Na kumbaga kung sino ka ngayon hindi naman yan sigurado na ako kahit bukas o sa susunod mm. na taon ikaw pa rin eh. Mm. Pero yun yung pero yung iyon yun yung... fascinating 'di ba? Parang 'di ba? Pwede ko naman tingnan yung sarili ko nung bata ako nung mga five years old titingnan ko yung photo na na nakikita ko na yun yung baby picture ko. Masasabi kong ako yun. Mm -hmm. Kasi yun yung kinalakihan ko, yun yung nag yun yung mga nanay ko, tatay ko, pinotograf ako noon at that age. Pero pwede ko rin sabihin na hindi ako yun eh. Mm. Kasi nag na ako, lumaki na ako, nag-iba na yung mukha ko ng slight. Pero nasasabi ko yung kahit lumipas ng lahat ng pagkakaiba sa akin at dami na nangyayari sa akin, ako pa rin yun. At yun talaga yung tanong ng mga sinuunang Grego. Mm. Ano ba yung natitira sa lahat ng nag-iiba sa mundo? Ano ba yung iisang bagay na nagiging constant? Socratic ba yan? Ah, hindi. Ano? Kasi, pati pre-Socratics. Ano yung tawag doon? Kasi bago kay Socrates, may tinatawag na pre-Socratics. Oh. Tulad ni, ano sino pa ba, ba yung mga pre-Socratics? Si ano ba? Heraclitus. Ah, si Heraclitus. Uh, Parmenides. Uh, sila yung mga tinatawag na pre-Socratic na philosopher. Tapos yun yung hanap nila. Kaya obsessed sila na ano yung talagang major substance para kay Heraclitus, yun yung fire. Mm. Yung ibang philosopher, sinasabi niya yun yung aether. Pero hinahanap nila yun kasi gusto nila nga nila malaman sa lahat ng nagpagkakaiba sa mundo, if all the, uh, all the change that happens in the world, what stays the same? Ano yung talagang naglalast? And yun nga, pag tinignan mo yung sarili mo back then at now, nag-iba ka na, hindi ka na yun mm -hmm. yun eh. Pero, meron pa rin ano, naiiwan. Oo, oh, oh, meron oh. pa rin naiiwan. At kung ano ba yun? Parang eh, yun yung, yung true self mo eh. Pero yun nga, feeling ko talaga kasi yung true self mo, constant search din talaga yan. Oo, yun, parang... totoo yan. Ang ganda niyang philosophical question, pero at the same time, para rin siyang, dahil nga philosophical oh. question, hindi rin siya magkakaroon ng definite answer. Oh. Oo. Oh, <laughs> yeah, yeah. yeah. Tapos minsan hindi siya sagot, eh. pero minsan discovery. Yun eh, yung nakakatawa, kasi parang, tukul, kung, pag tinatanong mo yung question about identity, parang, hinuhulma mo ba to? o dinidiskubre mo ba to kasi may mga bagay na parang oo, hinuhulma mo bilang parte ng sarili mo parang kagaya nung for example sa sports ko hmm. dati rin kasi ako nag-a-arnis yun parang naghinulma ko yung parte na sarili ko na naging martial artist artist ngayon former martial artist hmm. pero parte pa rin ng sarili ko Pero, may mga bagay na parang discovery siya almost parang kagaya ng bagay na part pala na identity ko na takot pala ako sa malalim na tubig Parang hindi ko 'yun binigay sa sarili ko, pero parang na-discover yun kasi may isang beses na, na na-tanggal ako sa isang banana boat tapos oh. nasa gitna lang ako ng ng ocean. Tapos kala ko iiwanan na ako tapos doon ko nalaman. Shoot, takot na takot pala ako sa malalim na tubig. Malalim na tubig. Parang parang discovery yun ng identity Oo. ko eh. Na parang nandoon naman na talaga siya sa hindi oh. mo pa nalaman na nandoon oh. na pala talaga Kaya siya. Kaya ang hirap kayo. eh. Ang hirap eh. Parang ginagawa mo ba yung identity mo? Uli, nidiscover mo ba siya? Mm. Kaya parang yun nga, constant process ka, asa, sabi mo, na paghahanap, paghuhulma, pag-iisip, ganun. Actually, ang ganda sagot. Ang unang-unang -una sagot sa unang-unang tanong. <laughs> Tawag dito. Oh, next naman. Kasi, uh, actually, uh, nag-graduate ka sa Ateneo ng philosophy, no? Mm. Uh -oh. so, yung pala tanong ko next, na, but, but, bakit philosophy yung, ano? Honestly? Yung no, kinuha mo. Yung philosophy? Talaga lang, ah. Uh Oo. -oh. Kasi una, kala ko, sobrang cool nun eh. <laughs> kasi mara, Hindi pa sobrang cool <laughs> naman talaga. Kasi actually, sabi, sa akin, sobrang cool kasi, nun. Ha? Kasi, kasi parang nung... Kasi may isang kaibigan na ano eh. Kasi may atin na may program. ah uh, kapag third year ka, third year high school ka, tapos top six ka ng school. Mm. Ini-invite kanila actually mag-take ng asset yung Ateneo entrance exam oh. one year earlier. Oo. Oh. Oh. Tapos yung, pero yung top six lang ng bawat school. So hindi ako nakapasok doon. Pero may kaibigan ako nakapasok doon. Oh. Tapos yung ginagawa nila pag pumasok ka doon sa asset nagigi o offerin ka nila ng one summer sem sa Ateneo. Ah, oh, Oo, so special lot ng top students. Parang So bago ka pa mag-college, parang may ano ka na. May experience, ano, ano, uh. experience may college, ka na ng ano, college sa ano, ano yun? Parang parang marketing tool nila yun eh para oh. ma yung mga top students sa pumunta sa kanila. So, yun sa so, akong kaibigan doon, naging ano, nag kumuha siya, ano, tag, uh, may isa silang class doon ng philosophy. Oh. Tuwang tuwa siya doon. Tapos, kwento niya, pag direct namin ng fourth year, nung senior na kami, yun, kwento niya sa amin, parang sa'yo, siya top one sa philosophy sa amin. Sabi ko, na na. Parang sa'yo na, Russell kind of philosophy major. Oh, so, tignan, talagang uh -huh. first choice mo yung philosophy talaga? Oo, oh, first choice ko talaga. Pero sa'yo, so, uh -huh. pero at, at the same time kasi, ayoko rin, ano, ayoko rin, pumunta sa mga regular ano Okay, ako pumunta rin sa mga regular na courses na sa amin. Kasi nung class namin, parang basically na, parang honors class kami. Lahat mm. nung na gustong, as uh, a class namin, gusto mag-management engineering. Yun yung parang talagang top course namin na mm. business major and gano'n. Pero sabi ko, hindi ko ata vibes yun eh. Parang, yun, parang, gusto ko naman maiba. So yun, kaya philosophy, naingganyo ako. Nung una, kasi yun, sounding cool tapos hindi ko pa alam ano talaga gusto kong gawin oh, okay. so, sabi ko parang sakto naman parang oh. nag-iisip ka naman daw doon diba so yun punta ko doon para mag-isip tapos siguro yung pangatlo na parang talagang nag-push sa akin na philosophy yung kunin ko pansin ko nat ng na mga favorite teacher ko sa high school philosophy major sila ah, oh. okay so yung favorite history teacher ko ano um UP philos uh, UP philosophy siya yung favorite Filipino teacher ko philosophy grad siya ng ano ng Ateneo tapos yung favorite kong English teacher, nag-minor siya sa philosophy sa Ateneo. So, Sai oh. major siya. Pero yung favorite daw niyang classes, mga philosophy. High school teacher pa lang yung mga yan? Hmm. Kaya palang ganda ng education sa Ateneo, okay. no? Kasi actually, uh, sa amin, nung high school ko, okay naman. Pero mga lahat ng tinapos ng mga teachers ko ng high school, puro education lang. Hmm. Wala silang, hindi sila, hindi, hindi may education hmm. lang. I mean, hmm. pero hindi yung... Oo, oh, parang hindi ko. varied courses. No, Oo, hindi varied courses. We, kaya nga weird eh. Parang napansin ko, karamihan sa mga naging teacher ko hindi education grad yung talagang kinuha nila. Galing silang ibang ano, ibang field talaga. Yung iba English major. And kasi common yun sa mga private school actually. Mm -hmm. Parang karamihan sa mga private school, hindi talaga educ major yung iba doon. Pag fresh grad yung at least sa mga mga school na alam ko, yung first three years, pinapayagan ka magturo na walang eduk degree. Ah, uh, oh, 'yun yung kagaya non sa akin. Ah, oo, kasi may mga naalala ko may mga teacher din ako noon at saka pa lang sila nag-licensee ng hmm. ano eh, nung nagtuturo na sila. Kagaya non nangyari sa akin nung nagtuturo ako. Parang hindi ako, 'di ba, philosophy major, wala akong edoc units at all. Hmm. First three years pinayagan ako ng former school ko na mag-ano, uh, magturo. Tapos kailangan ko i-earn ng units na 'yon at pumasa ng L, uh, licensure test within three years or else forced resignation 'yon. Eh, which is valid naman. Pero yun, may mga school na ganun pinapayagan nila. Kaya siguro, yung mga teacher ko naging, uh, na teacher ko na iba from ibang course, yun, nag-licensure na lang sila overtime time. Or yung ibang nga doon, parang after three years, ox na sila. Parang goods na sila doon. Kaya yun. Kaya siguro, yun yung rason kung bakit ako nag-philosophy major talaga. Parang pinush ko talaga. So, magsabihin, talagang first choice mo talaga siya. So, ayun nga, di ba parang kaya mo siya tinik dahil mm -hmm. nga parang Uh, gusto mong maiba, no? Mm -hmm. So, yung din yung, yung gusto ko itanong, na ever since babata ka pa lang, meron ka na rin nun, kasi ako, medyo gano'n ako, yung mm -hmm. parang, ayoko talaga na sumasabay sa iba. Mm -hmm. Parang, lagi kong gusto, hindi ko alam kung ano ba yun, kung, weirdness lang ba talaga, or mm -hmm. parang, medyo nagsisisim din, pero mm -hmm. parang, laging ganun yung inaano ko dati na, ayoko talagang gagawin yung iba, like, katulad dati, mm -hmm. pag may, yung, may sak, class namin nung sa film critic namin na parang lahat ang ginawa, naganap sila ng magagandang pelikula na mm. yung ipupuriin nila. Para mm. technically, i-review nila yung pelikula. Pero yung technically, positive yung experience nila sa pelikula. Mm. Ako, ako lang kaya sa isang gumawa na negative. Nagganap ako ah. ng pangit ng pelikula tapos siniraan ko lang na siniraan mm. yung pelikula. Mm. <laughs> parang ganun. So, ikaw, babata ka pa rin. Ganun na rin. Uh, siguro, yung may tatlo mas masasabing instances na parang naisipan ako iba ako. Pero mm -hmm. yung unang-una is, uh, uh, yung bat may interest talaga ako sa philosophy, mahilig talaga ako mag-isip at magtanong. Yun yes. talaga yung number one talaga na ata ever since nung bata ko. Mm -hmm. As in, galit na galit palagi sa tatay ko. Kasi, well, hindi naman siya galit, pero na, napapagod siya minsan sa akin kasi tinatanong ko, Dad, what's this? What's that? Ano yan? Ano to? So, palaging kahit ano, mm -hmm. tinatanong ko palagi, bakit? O ano? Kaya, nung bata pa lang, mahilig na ako magtanong. Kaya siguro may bent talaga ako towards philosophy. Kasi Gets. kesa sagot, tanong yung mas importante sa oh, kanila. Yeah. So, mahilig pa lang ako magtanong nung bata pa lang. Tapos may nung bata pa lang ako, may mga weird akong thoughts talaga. Eh. Naalala ko nung four years old ako, na tinitingnan ko lang yung kamay ko. Tas sinabi ko, uy, nagagalaw ko to. Mm -hmm. Pero sabi ko, paano ko naiisip na nagagalaw ko to? tas naging mas meta pa doon. Paano ko na isip na isip na nagagalaw ko to? So parang nung bata pa lang, medyo mas palalim yung, na ng palalim na lalim oh, na. Oo, oh. talaga lang ako na yun nga, puro tanong lang. Tas siguro may similarity doon sa gusto ko maiba. Pero hindi dahil may iba, dahil lang gusto ko Para maiba may iba lang. lang, lang. Oh, parang, may natural inclination. doon. na kagaya nung, nga, nung lumalaki ako nung, nung uh, high school, parang yun yung time talaga na talagang sinasabi ko na atheist ako. Tapos nung nga, nung dadasalat ng tao, may mga, di ba, nag-sign off the cross lahat. Ako, ayoko eh. Kasi parang, uh, may isang history class na dinaanan na, na, yun nga, tinuro sa amin yung crusades. Mm. Siguro yun <laughs> talagang, ano, number one na sabi ko. Isa rin dyan po, uh, sa trigger pa, no, sa akin. Kaya <laughs> <nga, laughs> na, pumatay sila para sa Diyos. Para parang sa hindi, Diyos, yiba? parang, hindi ko yun makompute sa utak ko. Dahil doon, parang naging agnost, agnostic yes. atheist na ako. Kaya yun, parang from then, parang gusto ko talaga maiba sa sa, sa norm. Uh, Partiki but... sa religion. Kaya yun, may mga days na hindi ko sinasabi lang sa magulang ko na sabi ko, pagod lang ako. Ayaw oh, ko magmisa. Ayaw, na mag -misa. ayaw ko lang talaga magmisa. Yung ganon. O kung magbimisa kami, hindi, yung nakakatawa doon, yung kami, aalis ah, ako, pupunta lang ako sa chapel. Para hindi ko lang marinig yung, yung yung, pare. Kasi galit na galit ako sa, may uh -huh. mga sermon talaga na iritang irita ako. Kaya pupunta ako sa chapel. Kasi kahit doon, at least tahimik lang lahat ng tao. Kaya tas aantayin ko lang matapos, malapit na matapos yung misa, tas babalik na ako sa magulang ko. Medyo napansin ata yun ng tatay ko. Uh -huh. Kaya parang sabi hindi, kailangan nandito ko lang. Parang ganun. Uh -huh. Parang nararamdaman niya. Actually, like, resonate din ako. Hmm. May ganyan din ako. Nga. So, Pero ganun, mamaya... more, more of sa religion. Hindi ko alam sa iba kung gusto ko maiba talaga. I guess sa sports, parang palagi ako attracted sa mga hindi popular na sport. Nag-earnest like, uh -huh. ako, fencing, powerlifting, Ayun, ganun, yung, ganun, puro uh -huh. minority sports. Tumalabas sport pa na. rin, gano'n nga eh. Hmm. So yan, napansin ko sa'yo parang, una, secret ka nga at the same time. Yung nga rin parang, napansin ko sa'yo, uh, uh, ang dami mo rin talagang ginagawa kayo bagay. Hmm. Actually, gano'n din ang sinusubukan ko maging eh. So parang, sobrang kaya nga ikaw yung unang-una hmm. ko talagang in-invite dito. Tapos, pero mamaya mag-delve din pa tayo dyan sa... Ano, sa sige, sige sa religion and uh mm -hmm. philo. pero next next question ko naman bilang teacher what's the best thing about being a teacher siguro yung favorite ko talaga sa pagtuturo yung pag nakikita mong lumago yung mga estudyante mo talagang nahanap na nila yung success nila sa sarili nila kaya parang ano, parang nakakatuwa lang pag minsan sinasabi, minsan sinasabi ng ibang student, uy, sir, naalala ko yung lesson mo na to. Tapos sabi ko, parang nagamit ko siya dito. It's parang, yun yung for me yung pinaka, the best talaga na feeling kapag, ah, okay. At least kahit pa paano may nagawa ako na hindi necessarily Saka sa really presence. impact talaga, kumbaga. Oo. Ta yeah. Pero hindi mo yun, yun yung problema sa pagiging guro eh. Hindi mo yun mararamdaman hmm. hanggat taon na na nakalipas. Oh, okay. Kasi It's... ako, walong taon na ako na nagtuturo. Siguro, nararamdaman ko lang yun no mga after apat na taon lang ako na pagtuturo tapos parang gumagraduate na yung mga estudyante ko. Mm. Tapos doon lang sina, na, na -re So naalala ko to yung ganun. Kaya sa akin, parang ganun talaga yung best feeling ng uh, pagiging teacher. Yung pag nakikita mong successful yung student. Tapos kahit hindi necessarily dahil sa sa'yo, mm. parang hindi naman lesson nila ginamit uh. mo para lang mag-succeed. Pero yung uh, parang naaabot nila lang yung kasiyahan nila at natutuwa yes. sila sa ginagawa nila. Parang yun. Tapos yun, kap, may mga estudyante na masaya naman na nag-thank you sa akin. Tapos parang yun, yun yung parang for me sarap the best. Nun, oh, sarap, sarap, nun. Na, <laughs> sarap na feeling. Kasi kalayan. concrete impact yun eh. Like, mm. Alam mo na, nung nag-teacher ka, yun talaga yung gusto mong mangyari, na ma mo yung estudyante mo. Tapos nangyari talaga. Diba? Mm. Ganun naman. Parang, mm. kasi yun yung, I think, unique sa ano eh, sa high school na pagtuturo. Less mm. Less tukol dito, more about ah, tukol dito. So. Eh. Parang hinuhulman mo yung tao kaysa yung utak eh. Gets. Kaya parang yun yung, yun yung masaya dun eh. Parang, hindi ganoon ka tangible yung impact parang ay nagtuturo ako ng siliet philosophy dati. O wala namang ganoon yun sa ano, oh. sa asset. Hindi <laughs> naman yung tinatanong sa sa DLS uh, asset kapag ano, nag-entrance exam nila or sa future. Pero eh yung ramdam mo na alala nila yung lesson mo dahil parang sa mga tinuro mo at nagagamit nila sa parang buhay nila na in a very positive way. Parang iba yung feeling nun eh. Tapos talagang naka ano nakakatuwa actually bigla ko ngayon ko lang na realize na realize ko nga na oo nga yung yung mga teachers ko nung high school yung pinaka talaga nag-impact sa akin hindi naman din yung necessary pinakamagaling magturo ng mga classes nila kundi yung parang nakita mo talagang may genuine care mm. at saka may genuine na paki dun mm. sa kung ano bang kakapuntahan mo in the future bigla mm. ko nga na realize nga mm. lahat ng nag, lahat ng memorable na teachers ko nung high school yung parang sa puso nga mm. galing yung pagtuturo nila, hindi galing dito. Oh. At ano talaga eh, parang yung importante talaga for, for me sa mga high school students is pinapakinggan sila. Mm. Kahit yun yung bare minimum na pinapakinggan sila na at pinapayagan sila maging kung sino sila o oh, hanapin yung sarili nila, yung pinaka-importante sa kanila. kagaya nung classes ko na nagtuturo nga ako ng CLE, religion back then, mm. sa mga best student ko, mga atheist. Wala naman pa pakin na 80s ko. Hindi, basta naiintindihan mo yung sinasabi ko. Pero, yun, natutuwa sila kasi hindi nila kailangan maging katoliko sa class ko para o kailangan maging, uh... Uh, para uh, para mataas yung grado nila. Basta, nagigets nila kung bakit namin pinaniwalaan to. Okay na ako doon eh. Tapos hindi ko naman pinaniwalaan. Kaya okay lang hindi mag-sign of the cross sa amin. Kasi, lalo na nagtuturo ako sa Laguna kasi, hindi naman na doon katoliko eh. May mga iba, Christian, iba yung mga denominational na church. May mm. iba nga doon, Muslim. Kaya hindi kasing concentrated dito sa tulad sa siyudad minsan na maraming katoliko. Mm. Yun mas wide eh. Kaya parang, iba talaga mahirap 'yun eh. Parang 'yun nga, parang i-force talaga na lahat sila mag-sign of the cross lalo naman kung hindi. Ah, so tinuturo mo talaga noon, hindi lang Christian living, pati philosophy na rin talaga. Ah, uh, nagturo lang ako ng philosophy nung grade 11 or 12 yung hinahandle ko. Kasi, oh, oh, kasi yung nangyari uh, sa school... Rin mabigat ng philosophy oh, kung sa mas bata. Yung sa school namin kasi, parang... Kasi may debate na tawag sa at mga school dito yung Paasko Accreditation. Oh, Paasko. Pag low level pa ko lang accreditation, kailangan mo sandan yung curriculum ng DepEd. Oh. So, pero pag may highest level accreditation ka na ng PAASCO, kahit ano pwede mong ituro. Mas may freedom, o, na, mas may freedom o. na yung school. Pwede. Kasi, pre nila na maganda yung education system nila. So, kahit ibahin nila, kagaya ng, wala namang CLE sa hmm. regular public school. Pero, dahil maganda yung quality, okay lang magturo sila ng CLE kasi Dates, alam nila oh. na nakakatulong. So, yung school namin yun required magturo ng philosophy. Kasi uh -huh. may bago ng subject sa DepEd nung grade 11 and 12. Nung ginawa na yung grade 11 and 12. Yung, uh, ano yun? Parang, pagpapakatao eh, ata. Parang, kasi uh -huh. basically, philosophy of the human person na for Uh, high school. So, dahil doon, re-require yung school namin magturo. Sa K-12 mm. lang yun? mm -hmm. Sa K-12 lang K yun din. kasi ako, isa talaga sa frustration ko yan. Like, mm -hmm. Hindi naman, kasi nga ako medyo sa totoo lang, um, hindi rin talaga ako devout Catholic. Mm -hmm. like, agnostic ako. Mm -hmm. like ganun. Kaya parang isa rin sa frustration ko yun na, kasi nga sa akin, naging impactful talaga yung philosophy in general. Mm -hmm. eh. Like One of the mm -hmm. best things na natutunan mm -hmm. ko talaga nung college. So, parang ang frustration ko talaga, parang maganda rin talagang ituro muna yung mga bagay na yun sa high school pa lang mm. para meron na sila bang uh, deeper deeper na pagtingin ba sa buhay at saka sa sarili mm. nila. Tapos, ang ano ko rin doon, is na yun nga na parang ako, say, Catholic school mm. din yung pinanggaling ako na okay din naman talaga ituro yung Christian living, pero parang maganda. Bigay mo yung philosophy and other religion para mm. si, yung mga estudyante na yung bahala mamili kung saan mm. sila nag-resonate mm. para hindi enforce. Mm. Kaya parang nagulat ako na ngayon pala sa high school, tinuturo na yung philosophy. Sort of. Parang hindi talaga uh -huh. full. Depende rin sa school eh. Yun nga, kung highest level pa ask ko accreditation uh -huh. ka, yung iba, hindi na nila tinuturo yun. So, pwede na decision yun. Pero yung mga yes. public school at yung mga required sundan yung DepEd curriculum, kailangan nandun yun. Yung school ko, since Catholic school siya, tapos, mahirap naman sa estudyante magdagdag ng extra subject para sa philosophy. Mm. -hmm. Yung sanabi nila sa akin, gumawa ko ng curriculum na i-combine yung pareho. Tanda. So, yung ginawa ko, yung CLE class ko, philosophy class rin, nung grade 11 and 12. Oh. Pero ano, unique siya kasi, yun nga, dahil small-ish school back din yung tinuturo ko, aw may free reign gumawa ng curriculum. So, bale, yung structure ng curriculum ko is taas, tatanungin namin at a-try sagutin philosophically yung mga major question namin tapos papasok ko anong sagot ng Catholic religion dito para so, no-combine ko uh -oh. para mas madali siya i-combine kasi mahirap kasi pag tinuro mo yung Catholic philosophy ang hirap niya eh. no, nag-aaral like, nag kasi no. kasi ay nag-aral kasi ako ng medieval philosophy back then oh. sobrang iba niya Tarang hindi siya pwedeng ituro sa isang high schooler pero Gets. kaya yung ginawa ko minodify ko yung hindi ko oh. talaga sinundan yung Um, ano, oh, diba? diba? Pero hindi ko, finuli. Parang, oh, may philosophy yung tinuro ko. Pero, inadapt ko yung ginawa yung, nila oh. sa para mas appropriate sa students. Kasi, oh. Yung iba, yung ibang alam kong schools nagtuturo ng philosophy sa high school, nituro na history of philosophy. Ah, oh, oh, gets. I, walang, paki naman yung yung mga Aray, Dapat kung ano yung ano, ano ba talaga function ng oh, um, philosophy? Kahit yung mga, for example, importante naman, hindi ko naman sinasabi oh. importante, hindi importante si Plato, si Descartes, si whatever. Hmm. Pero hindi kailangan i-memorize niya ng student. Kasi uh -oh. hindi naman sila philosophy major. So, hindi nila kailangan yung ganong in-depth. Hmm. So, yung focus ko sa philosophy class ko, ay may mga totoong mga tanong na yes. talaga tinatanong. philosophical, paano ba maging philosophical? Ah, paano ba maging, yun nga, parang hmm. thinker? Kaya, oo, para huwag isip. At mga basic question. Ah. Sino ba ako? Yes. San ba ako sa mundong ito? Bakit ba ako nandito? Ano ba yung katawan ko? Ano ba yung relationship ko sa katawan ko? Ano yung oras? Anong ibig sabihin maging tao? Yun lang. Yung parang pinaka-basic. Tapos, oh. doon na kami nanggaya. The, na. the big philosophical question. Hmm. So, yun Tapos, nga pala, hmm. uh, guys, ano ko lang yung, philosophy pala, ibig sabihin is, love for knowledge, di ba? Parang philo ah, kasi is parang ano ba 'yun? Parang 'yun yung parang classical linguistic uh -huh. definition ng philosophy. Pero kasi I ano mean, linguistic nga? Oh, linguistic. Oo, oh, oh. parang yeah. kasi it comes from Sophia ata. Oh, Sophia. Uh, love ano, love of oh, nga love uh -huh. of knowledge. Pero, yun nga, what is philosophy is a uh, philosophical questions. Mahirap na rin 'yun as uh, in, as in, 'yun yung final tanong sa amin sa ano, sa Ateneo. May isang gagawa ka ng paper na kailangang sagutin yung tanong na 'yun. Kaya may <laughs> parang uh -huh. ibang Ibang ano, yeah, so, ano. Ibang, pero ano in the base level oh uh, I mean mm. nga parang inano ko lang na mm. kasi usap tayo na usap mm. sa philosophy mm. para lang ano nila na mm. ano ba philosophy mm. pero Sobrang lawak ng philosophy talaga. So mm. parang sobrang asarap niyang i-deep dive talaga. Mm. So, Tapos ano eh, actually, iba yung kasi yung inaral nyo sa Lasal oh. kesa yung inaral namin sa Ateneo. Kasi oh. may branches pa yan eh. Oh. Kaya komplikado. Oo, oh, ang dami pa. Ang lawak. Pero ako mm. hindi naman ako nag-sobrang nag-deep dive. Mm. Pero ang pinaka pinakamagandang natutunan ko rin talaga sa philosophy classes namin sa Lasal is yun nga, paano bang, mag, paano bang how to think like a philosopher? Mm -hmm. Para, paano, paano ka ba maging constant seeker? Paano mm -hmm. ka ba maging constant uh, questioner? Mm -hmm. <laughs> so parang, hindi ko man, hindi ko man din talaga parang na ano yung lahat ng branches ng philosophy. Hindi ko rin na-aral lahat ng mm -hmm. philosopher. Pero parang yung naging impact niya na ganito ka rin nga, mm. -hmm. mo nga yung mga tanongin mo lagi sa sarili mo yung mga philosophical mm -hmm. questions na yun. Para... And malaki na rin yun. Sobrang okay. laki na rin yung eh, contribution sa sarili mo at na talagang I think masasabi mo talaga yung nabaon mo mula sa philosophy oh. class. Kasi so. kasi parang yun ang, yung ko, yun talaga importante kasi yung kung ano ba yung lahat ng sinabi ni Nietzsche o mm. lahat ng sinabi ni Plato, ni Camus. Mm. di mo rin naman dire naman yun yung nagmamato eh. Mm. kung bakit ba sila mm. ganoong mag-isip. Mm. Ano ba yung meron sa ganyan? Bakit kailangan mo ganyan mag-isip? Ano bang epekto sa buhay mo kung ganyan mm. ka mag-isip? So yun yun mm. na pinaka ano ko sa ano. Pero balik naman tayo sa pagiging teacher. Mm -hmm. Kung, tinan, kung um, sinagot mo yung best, ano naman yung worst? Yung worst, pag-check -che talaga. Hindi <laughs> na ka nakaka ang... Kasi parang, syempre, yung estudyante mo, mm. ayaw mo naman siya i- i-grado kasi parang parang feel mo ginagrado mo yung pagkatao nila. Parang kaya hindi Gets. naman yung totoo. Pero, syempre, hindi mo matatanggal yun na parang syempre, magde-define ito ng mga ano, yung mga, mga posibleng maging college ano nila, ah uh, college nila sa future or ano yung future nila kasi syempre tinitingnan yung grades nila. Mm. Kaya nakaka-pressure 'yun for me. Parang ako na na ako palagi kapag kailangan ko mag-grade kasi minsan kailangan ko talaga ibagsak mo eh, student kasi hindi nila nag gets eh. Mm. Mas mahirap 'yun na kapag pinasa ko yung estudyante, advance sa next year, tapos wala siyang alam. Oh mas, ma oh, mas mas problema siya oh, doon. Mas problema doon. Tapos hindi siya natututo talaga. Tapos 'yun. So nakaka-pressure 'yun. Tapos ang dami lang kailangan i-check. Yun yung talagang, kasi yung karamihan ng mga chine-check ko, essay. Grabe. As in, oh, yeah, -ko comment ko, i-encircle ko lahat, tapos titingnan ko kung tama yung knowledge. Is, yung part of me na, parang kapag mali yung grammar nila, gusto ko i-correct, pero hindi kasi ako English teacher. Hindi ko pwedeng i-correct yun. Hindi yun kasama sa grade. So, yun yung mahirap. Parang, gagawa ka ng test, tapos, i-check mo lahat, tapos kailangan mo i-check sa rubric mo. Kasi yun yung parang isang hindi pinag-uusapan masyado. Yun sa pagtututuro, gagawa ka ng rubric kasi kailangan malaman ng estudyante pa bakit yun yung grado niya at masasabi mo sa kanya kung bakit. Oo, uh, um, kailangan mo i-justify mm, kasi kaya, kaya pwede yung mo lang. Eh. Oo, kaya maganda yung ano, yun yung yun yung importante actually gumawa ng rubric Rubrics. na attainable at naiintindihan ng bata. Kaya yun yung actually yung problema ko sa maraming minsan mga reviewer ng kahit anong bagay. Yung, dahil naging teacher ako, parang, ano yung rubric mo? Kasi uh -huh. pag hindi mo alam kung paano ka grenado, paano ka mag-improve? Gets. And yun naman at the end of the day yung gusto mo gawin sa estudyante mo. Kaya yun, checking, ang tedious, ang nakaka-stress, nakaka- stress nakakaubos yeah. naka lang ng oras. Ang galing kasi ang parang ang in-expect sa sagot mo, yung mga ingay, mga kulit, yung mga gago. De, hindi, okay, yun, yung, yung mas, yun yung masaya. Actually, yung mahirap, yung, hindi alalahanin yung mga gago, hindi alalahanin yung mga matatalino yung alalahanin niyo magitna, ah, na kasi walang napapansin uh. sa kanila yun yung mahirap kapag i-balance out mo sa teacher kasi yung mga gago paano man nalalaman mo maiingay yan ma- susuwayin mo yan palagi kapalino. yung matalino actually nasa, set of questions kaya yan sino ang mm. mas memorable na student <laughs> yung makulit o yung matalino <laughs> eh ko nahalala ko sila pareho eh pero yung <laughs> importante yung gitna, na yung git na, na yun yung problema kasi sila yung feel nila nakakalimutan sila mm. kasi hindi nila, nila masyadong magaling hindi sila masyadong makulit mm -mm. kaya yun yung madalas yung goal ko is maalala yung mga taong sa gitna. <laughs> <gear> Ako dati, ano, makulit, pero gitna rin. Hindi, kasi maalala ka nga gano'n eh, behavioral. Yung pa pa top 8, top 10, gano'n. Pero sobrang kulit. Hindi, naalala yun. Kasi parang bell curve lang yan ng teacher. Naalala niya yung dulo, pero yung gitna yun, nang nahihirapan sila. At least in my opinion, kasi parang napag-uusapan naman palagi namin sa faculty workroom sino maingay, sino magaling, yung gano'n eto naman uh, specific experience ano yung pinaka memorable experience mo bilang teacher, teacher? good or bad memorable in memorable general, uh, pwedeng good pwedeng bad pero ikaw ah ang hirap nun sana dami nangyari kung ano lang unang-unang pumasok sa uh, siguro yung ano yung pinaka memorable kong experience is hmm. yung kinailangan kong i-admit sa estudyante ko na nagkamali ako i think cathartic moment yun sa kanila mm. pati sa akin. Basically, yung nangyari lang is uh, may parang sa mga senior students ko um, nag, ano, uh, may final project sila. Mm. Tapos Parang ang gulo nung, nung setup ng final project kasi hindi lang subject ko yun eh. Pero sub, parang three or four different subjects. Nagko-collaborate sa, parang basically may capstone or thesis project sila. Tapos sobrang hirap. Kasi parang hindi ko alam anong gusto ng school, anong gusto ng DepEd, anong gusto ng ibang subjects. Mm. Kaya parang nagugulan ako at advisor oh. ako nun. Sobrang stressed ko at that time. To the point na na ko, mali yung tinuro ko at mm. mali yung sinabi ko yung gapat nilang gawin. Mm. So parang, kinonvene ko yun. Kasi dalawa na yung class ng senior classes. So dalawa. so Basically, mga 60 to 80 students yun. Sabi ko, nag-request nag ako one lunch time. Mm. Mag-meet kaming lahat. Tapos yun, pag dating ko dun, nag ano na ko na stress na stress sila. Para nag nag straight up nag sorry lang ako. As in umiyak ako sa harapan nilang lahat. As in nagulat ata sila biglang mm. umiyak ako. Mm. Tapos sinabi ko na parang sorry guys na nagkamali ako. Nagfuck fuck mm. up talaga ako doon sa ginawa ko. Parang sobrang shit, sorry. Mm. Parang kasi na tas, yun, yung binargain ko sa kanila is they'll makakakuha sila ng extra time tapos babargin ko sa mga administrator at not or mga ibang teachers na mali yung ginawa ko at they have to redo certain mm. things. Tapos yun, nagulat silang lahat kasi parang si teacher nag-admit na... humility talaga. Na, na parang, yun nga, parang not only na nagsabi na nagkamali siya, Oo. pero sinabi yeah, niya na... Oh, may solution din. Parang gusto niya magpag-ayos dun. Oo, so yun, okay. na-appreciate talaga nila yun. Pero syempre, parang na pa na parang, oh nga, oh. mali yung ginawa ko. Pero tri- ginawa ko talaga yung best possible na solution. So, yun yung naalala ko na parang oh. talagang ah uh, parang hindi ka talaga perfecto at okay lang oh, pakita yun oh. sa estudyante na hindi ka perfecto. Like, uh, sobrang gandang experience no kasi nga, kumbaga, it takes humility and wisdom para gawin yun eh. Mm. Hindi lahat ng teacher, lalo na pagka teacher kasi siyempre may authority mm. yan eh. Hindi ganun kadali yun. Ako wala akong experience na gano'n eh. Pero, galing mm. nga. Pero ano, ganun talaga ako sa estudyante ko. Pag hindi ko alam yung sagot. Sabihin ko straight up. Ah, guys, hmm. di ko alam. Pwede ko ba kayong balikan kung ano yung pwedeng maging sagot? At na-appreciate nila yun. Kapag hindi nila... Ah, okay. Hindi alam ni teacher lahat. Kailangan niya isipin. Kailangan hmm. niya pag ano. Ganun ako eh. Parang very... Very real ako sa students ako. ko eh. Pag hindi ko gets, ah, okay. Hindi ko gets eh. So, hmm. sorry. Babalikan kita kung mag ko. Tapos parang ganun. Kasi gusto ko yung ganun yung flow ng klase. eh. Hmm. Hindi da na alam ko lahat ng sagot at tuturo ko sa inyo. Oh. Parang minsan, hindi natin alam pareho yung sagot. Pareho lang tayo natututo oh, dito tata, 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 sa ginagawa na natin. Tata, tata, <laughs> tapos, hanapin natin yung sagot, sabay. Lalo It's, na kapag mga uh, importanting question na, hindi ito, mahirap talagang ano, anuhin. Oo. Okay. Oh, oh, galing, galing. Actually, hmm. kung naging prof kita, na, ay, naging teacher kita nun, isa ka sa favorite teacher ko na sigurado. Hindi <laughs> naman siguro, kasi strict to ako eh. <laughs> uh, actually, <laughs> na-appreciate na ko rin. Ah, ito pala, yung balik tayo sa philosophy hmm. ng onte. Kasi is, kahit Sobrang naging impactful sa buhay ko ng philosophy. Alam mo ba, yung unang-unang hmm. philosophy hmm. class ko, bagsak ako. Ah, ano talaga? Kasi yung prof na yon kung kilala ng mga na mga naging lasalyan to, si ma'am ano, bigla ko nakalimutan. <laughs> okay lang. Oh my God. Si ma'am... Kahit yung subject code na lang. Uh, basta, basta, uh, philosophy class. Isa sa pinaka-importante tao sa buhay ko. Nakalimutan ang pangalan. Hindi, <laughs> okay lang. Yan. Ah, si Ma'am Lorene Velasco. Yan, yes. nalala ko bigla. <laughs> Kasi talaga notorious siya. Sikat na sikat siya. Hindi lang sa alas-alas, sin alas, sa buong academe. Na majority ng estudyante niya bumabagsak. Ah, talaga. Kasi nga, ang galing niya magturo, pero at the same time, sobrang strict niya rin mm -mm. sa grading. Na hindi naman importante. Ang importante naman yung matutunan niyo dito, yung grades number lang yan. Pero, siyempre, may standard yung grade, so susundin natin. Tapos talagang, at the same time naging impactful din yung pagkakabagsak ko dun. kasi ang ang focus niya dati is well lahat tinuro naman pero ang pinaka-focus niya is Zen Buddhism. Mm. So medyo uh medyo contentment, uh, peace, uh, inner peace tapos yung detachment ay Zen Buddhism. Tapos 'di bumagsak ako dun. pero ang dami ko pa rin napulot para sa akin talaga pinaka talaga na experience ko yun eh. Siguro kasi talaga ako procrastinator lang ako so hindi lang talaga ako hindi <laughs> ako ma-submit ng homework. <laughs> oh, they gets naman 'yon. Kasi they ako see. talaga dati nag-aaral ako, lagi lang ako uupo sa harap, pakikinig ako na sobra. Pero pag-uwi ko, wala na akong pakialam, mm -hmm. di ako gumagawa ng homework, mm -hmm. di ako gumagawa ng ano, talagang gusto ko lang makinig, makinig talaga. So nung bumagsak ako doon, after ko bumagsak doon, may bago na naman, di mm -hmm. take ka ulit pero ibang prof na. Napunta naman ako sa philosophy na sinitcha naman ang favorite ng mm -hmm. prof ko. So, parang contrasting sila. Kasi, mm -hmm. dito, detachment, tsaka, mm -hmm. yun nga, yung inner peace lang. Tapos, dito naman, yung will to power naman, mm -hmm. na intense naman si Nietzsche. So, mm -hmm. parang, sobrang naging life-changing sa akin yung both experiences na yun. Na buti na lang bumagsak ako dito. Kasi, kung hindi ako bumagsak dito, para sa akin, medyo, hindi, med medyo one-dimensional yung mm -hmm. magiging uh, philosophical view ko. Pero dahil, Napunta ako doon, tapos napunta ako bigla sa yung pagiging intense ni Nietzsche, 'di ba? Like mm -hmm. grabe rin yung philosophy niya yung yung mm hardcoreness -hmm. ng mga paniniwala niya. So para sa akin, parang na-balance out ba. Naka, para ako napunta talaga sa gitna kung di ko manalo kung existent existent ba yung mm -hmm. left and right na yung yung sa Zen Bodisat uh, Existentialism ni Nietzsche. Pero dahil nga pareho ko silang na napag-aralan, na feeling ko na napunta ako sa gitna. Tapos yung mm. papunta ko to sa gitna na eh, yun, parang hanggang ngayon, gamit na, gamit na gamit na gamit na gamit na gamit ko pa rin siya, kaya nga medyo so, yun sa inyang. Eh. Parang gusto ko, kasi parang sa amin wala kami, may ano, wala kaming Zen Buddhism na class. May oh. ano lang, Eastern Philosophy lang kami natin ah, Tapos in, in na general lang eh, in general mm. lang, Chinese Philosophy at ano Eastern Philosophy. So mostly Indian. Oh, Indian. Tapos ano, Confucianism. Confucianism. Sinamentius, yung mga oh. ganon, yung mga Analects. So very minimal lang, very Western kasi yung canon namin oh. sa atin Lao Tzu. Uh, si sila oh, yon yeah. 'yun. Pero may eh, two classes lang 'yun. Oh. Hindi kumpara sa uh, iba naming subjects na ang dami tungkol sa Western philosophy. Oh, Kaya ano, 'yun yung kulang sa for me, ha, kulang sa amin sa education namin na parang kulang kami sa mga Eastern exposure. Oh. Yung nga kasi ang, ang, ang rich nga eh, 'yun nga Zen Buddhism na galing pa sa Japan mismo. Oh, Japan. Tapos iba iba pa 'yun sa Buddhism na nanggaling sa, China. Indian, oh, Ay, pa sa, pa lang, sa India o sa at Evelyn, si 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 nag pala. Oh, pero pala. Iba rin yung evolution niya sa China, oh. 'di ba? Kaya parang ang ano eh, 'yun yung I think nakulangan kami. Sana may parang canon sila sa pang-Eastern eh. Uh -oh. Kasi 'yun nga, parang ang weird na puno lang Sorry, parang to as ay, yung fr- kuno ko tong friend Pur west namin 10. parang, puro dead white men lang binabasa namin oh. madalas so hindi kasi cool di ba ang educational system din naman talaga natin medyo galing talaga sa west eh? oo oh, so yun so i oh. feel feel ko lang kulang cool siya pero saya naman na parang Do doon nga ako parang doon ako sobrang grateful lang ngayon pag binabalik ako buti na lang bumagsak ako binagsak ako ni Ma'am Lorin Velasco hindi ko alam <laughs> kung alam niya ba yun kung alam niya ba mangyayari <laughs> sa buhay ko pero but buti na lang talaga kaya parang sinabi mo pero, na strict ka sa grades mm. Okay. Uh, for uh -oh. me, yun yung ano the best actually. Yun yung favorite kong students ay yung mga student na yung C+, o oh, siguro two, two, oh, 2 o 2.5 lang yung grado nila. Uh -oh. Pero alam mong gets nila eh. <laughs> may ganun eh, hindi lang tama yung wording, pero alam mong gets uh -oh. nila yung tinuro mo at gets nila yung binasa nila. Uh -oh. Yung for me favorite kasi parang gets nito eh. <laughs> Iba yung feeling na, okay, perfect yung student. to sa student, na nakaka-gets. Uh -oh. Minsan may mga student na perfect pero hindi nila gets eh. Need Kasi like meron, na ang perspective ko noon, nag-aaral ako talaga. Ayun Ay, naman sinabi sa tatay, na basta nak ang importante sa akin, natututo ka. Wala akong pakialam sa grades mo. So parang ako noon, nung growing up talaga, ganun yung perspective ko na basta importante, natututo ko. Tapos parang, eh well, tamad din talaga ako. So sa mga bagay para sa akin, para sa akin lang mm -hmm. naman, na parang walang masyadong uh, kwenta, mm -hmm hindi ko na masyadong pinagtutuunan ng pansin. Hmm. Pero yung alam pong importante, doon ako nagpo-focus. So, parang, all throughout my student life, ganun talaga ang perspective ko. So, parang, kaya rin ako, hindi naman ako bag dati, no. pero, <laughs> ganun nga, sobrang git ng student lang ako. Oh. So, ang ganda na, na, kaya yung pagiging strict. Like, Okay yun, kasi magigits mag mag din ng mga bata. Sana. Yung importansya rin ng pagsunod eh. Sana, sana. Yun yung feeling ko napaka-importante ng educational system eh. Di ba, ngayon nauso yung di mo na kailangan mag-college para ano, kaya mo naman matutunan niya para maging successful eh. Sa akin, hindi naman yung mismong tinuturo sa college yung, I mean, syempre, importante yun. Hmm. Pero yung, yung fact ba na kailangan mong sumunod sa isang sistema? Hmm. Well, syempre, okay din naman yung nag, nag-break out of the system ka. Mm. Gagawa ka ng panibago. Pero, ang importante doon, matuto ka muna sumunod sa system eh. Kasi para I feel maging... like, oh, kailangan parang may, may mix ka ng both worlds na parang nag-gets mo yung sistema para alam mo kung paano siya ayusin o paano siyang ano, i-improve. Oo, oh, yun. Kasi parang, pati naman tayo nung bata tayo, parang kinailangan may guide ng some sort eh. Sa, sa tingin ko lang ah. Parang oh. hindi ko alam kung lahat nyo nag-share. Pero kasi, parang kailangan may sinusunod kang hulma muna bago mo napin kung ano talaga yung hulma para sa iyo. Oh. Not everyone has to cross the same path naman pero oh. may path ka pa rin for me dinadaanan na kailangan mong parang hindi naman sundan pero parang mini mirror eh kasi kailangan oh. kasi parang I think like karamihan dun doon tayo natututo eh mm -hmm. Parang, tapos doon tayo lumalaki at ano at parang doon talaga na evaluate yung life question mo. And I, I think yung importante na parang every now and then tanuhin mo talaga yung sarili mo. Ito pa talaga yung gusto ko. Pag, yeah. Kasi susunod mo, oo nga, pero tatanungin mo, ito ba talaga yung gusto ko? Yun talaga yung moment na talagang pinipili mo para sa sarili mo ano yung landas mo sa buhay. Hindi yung parang susunod ka na lang susunod. Gets. Kaya importante yung mga, for me, mga traumatic event para buwagin uh -huh. ka na parang ano ba talaga yung gusto ko? Yun talaga yung magpapaano sa'yo. Halos lahat ng kilala kong tao mm. na nagkaroon ng biglang parang nang mm. Biglang nagbago yung buhay nila, nagbago yung ano. Lahat sila mm. nang galing sa rock bottom. Mm. Kaya yun yung actually yung fav isa mga favorite oh. kong philosopher. Funnily enough, si San Santo, si San Agustin. Ah. Uh, si San Agustin, kasi yung, yung namatay yung kaibigan niya, eh, oh. yun yung tinanong niya sarili niya. Parang I have become a great question to myself. Sino? Ano ba talaga ako? Ano ba talaga yung ano na ano ba yung talagang ibig sabihin ng lahat kung lahat naman na umuwi sa kamatayan. Uh -oh. Kaya yun yung parang yun yung yung, yun shaking moment niya, eh. yun yung parang nag sa kanya. Kaya nat natutuwa ako kay ano sa Agustin. San Agustin. Mm -hmm. uh -oh. Sa mga favorite ko siyang binasa kasi yung book niya talaga yung Confessions. Uh Oo. -oh. Natutuwa kay parang hindi mo na iisip na santo tong tao ah, to? San to. kasi palagi siyang nagse-sex, yung ganun. Oh. Ah, ganun pala? Oo. Oh, oh, Ah, hindi pa pare si St. Augustine? Hindi ka Di, para, Actually, siya. Oh. Santo siya. Pero may isa siyang anak na bastard child. Ah. Oo. Oh, kasi <laughs> isa siyang babae na palaging sinisek. Parang faithful siya doon, pero hindi niya ever pinakasalan. Oo. Oh. Tapos parang... Dati ba? Hindi ko alam. Pero dati ba pwede yun? Like, hindi. pero pero, pero, <laughs> hindi, hindi, yun normal. Pero oh, oh. yun yung natutawa ko. Kaya, oo, oh, oh, mo. Ang galing no, kinano na, ano, na yun siya kahit ganun. Hmm. Oh, di ko alam ano yun. Maraming oh santo na weird na hindi oh, talaga. eh yun naman ang sigurado kasi ako. Oh. Kaya nga ako parang skeptical din sa mga santo. Kasi, tiyos, tao rin yan eh. eh. May oh. bako yan, sigurado oh Ganun oh, ako eh. oh si San Agustin. Pwede oh. mo ba siya basayan sa confession Pero nakakatawa rin kasi. Pag hindi yung siya originally Catholic eh. Yung original niya, ano ba siya? Manchinian ba tawag? Basta hindi basically may sinusundan niya. yung tatay niya ng iba eh. Uh -oh. na Manchinian. Tapos, parang against sila sa mga Greek philosophy. Eh. Tapos doon siya nagsimula actually mag-isip sa tol sa Greek philosophy. Hindi talaga siya naging katoliko until late in his life. Hmm. Kaya parang san, naging santo rin yung mom niya si Santa Mon... Ay, o oh, Santa Monica. Kasi palagi niyang pigdadasal na si San Agustin maging katoliko. Tapos medyo sa dulo lang ng buhay niya. Nangyari nga. Oo, nangyari nga. Tapos yun nga, may anak, may anak siyang... As in may uh, bastard child siya. I forget yung yung name ng child na yun. Pero it's a beautiful name for a bastard oh, child. <laughs> ako nga, kabayan na. Meron na. Yung tita ko, hanggang ngayon, kahit na no may girlfriend na ako, basta hindi pa rin ako sumusuko magiging pare ka. Wag, uh, okay. wag naman. Basta, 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 <laughs> hindi siya magdasal kay Santa Monica siguro. <laughs> Mga, hindi naman yun mangyayari. Ang dami ko ng kasalanan, Lord. <laughs> De, um. Pero uh, balik tayo doon sa kanina. Hmm. Sinabi mo yung ano ba talaga yung gusto mo. Kasi hmm. sa akin naman, sa personal philosophy ko sa buhay, 'Yun naman ang pinakaimportante, laging tanungin mo rin mm -hmm. sa sarili mo. Yung true will, 'di ba? Mm -hmm. lagi laging kung laging 'yung true will eh, Na Yung true will, hindi lang siya basta want, mm -hmm. hindi lang siya basta wish, hindi lang siya basta desire. Will, parang siya 'yung 'yung tak pinaka gusto ng kaluluwa mo o para pinaka meant mm -hmm. na gawin ng kaluluwa mo. Siya 'yung purest na dapat mong gawin kasi siya nga 'yung will mo eh. Na parang hindi lang siya kasi kunyari, yung isipin mo kung sa want parang pera, hmm. success. Ah hmm. uh, I don't mean success kasi maraming ibig sabihin niya. pero pera, fame or ano kasi ako di ba, kumakanta hmm. ako, tapos 'yung so, ako nagbe-business din ako, hmm. so, parang kung titignan mo, ganun din naman yung gusto ko. Gusto ko rin naman talaga hmm. 'yun. Pero sa lahat ng ginagawa ko, lagi kong tinatanong, bakit ko nga ba gusto 'to? Hmm. Kung gusto ko magkapera, anong anong mapapala ko pag nagkapera ako? Lagi, lagi ko pang lagi kong inaatras nang inaatras nang inaatras yung gusto kong gawin. Na, ano ba talaga yung pinaka-pure? At saan ako pwedeng magsimula? So parang iniisip ko na isa rin yung talaga sa pinakamagandang matutunan ng mga tao mm -hmm. na yung lagi mong tanawin, ano ba talaga yung will mo? Ano ba yung ano pa yung ng kaluluwa mo? Ano ba yung ano ba yung feeling mo dapat mo talagang gawin? Hindi lang yung kasi ang dali lang sabihin naman na gusto ko yung mamang. Hmm. eh pag yung mamang ka ba, alam mo ba niyan? Marami kang kaaway. Marami hmm. gusto mga ano sa'yo. At yun yung nakakatawa kasi parang kapag nakuha mo yun, talaga ka bang magiging masaya? Oo, oo Kasi yun. yun yung, actually may mga medieval mga philosopher noon, May oo. tinatawag sila dun eh. Yung Tristiate, uh, I think in Latin na, Tristiate Amoris o yung <laughs> sabi ng isa kong kaibigan yung sadness after sex. Kasi pinagsulatan nila <laughs> yun eh. Oo, yung parang Ay, may after not clarity oh, ba yan? Oo, oh, oh, parang ganoon. <laughs> Hindi nga totoo. Yung pinatawag nila post not clarity. Oh. Yung pinag uusapan yung long before. Yun nga, oh. may Latin phrase lang siya yung ano, tristiate amore, so sadness after sex. Kasi sabi ng friend ko, sadness after sex. Hindi ko alam. Parang natatawa ako sa minsan pinag uusapan namin dati. Pero yun yung moment na, 'di ba, parang feel mo talaga yun yung gusto mo. Pag oh. nakamit mo na yung parang pagiging isa mo oh. sa partner mo. Pero after mong tapos tapusin ba, na kayo mag-climax. Mm yung nagiging tanong pagkatapos, parang, pat parang kulang? Kulang, ayun nga. Eh. Bakit parang, may gusto pa akong iba, nakahigit pa sa kasiyahan na, na, na naranasan uh -oh. ko. Kaya yun, sinagsusulat na yun, dati pa na, yun yung parang siguro yung pinaka mahirap atang i-reconcile. -re parang, paano ba natin makakamit yung yung kasiyahan na hindi talaga na uubos. Yung parang, ice cream, parang yung example, pala yung sa class, hmm. yung ice cream na Uh, palaging pag kinakain, hindi ka nabubusog. Mm. At palaging ka natutuwa. Kasi parang, pinag sa ko rin. Pero syempre, since religion class, That's hindi all. ko explicitly sinabi sex. Oh. You, pero yung, iba yung, ano eh, iba yung, ano, sadness kapag hindi mo nakuha yung bagay na gusto mo. Pero iba yung, kalungkutan na kapag nakuha mo, mo yung ka, na, na gusto mo. Pero, pero, pero hindi ka pa masaya. Oo. oo. <laughs> at hindi yun yung, talaga palang gusto mo. <laughs> yun. Yung story na sinashare ko palagi, dun yung parang naalala ko nung, grade do ano, grade ano. Basta grade school ako na, na parang gusto-gusto ko talaga magka second honors, ay first honors dati. Palagi kasi ako second. Talagang nami-miss ko by one point, parang 95 ata kailangan. 94 lang palagi na ako. Hindi ako makakuha ng first honor. Tapos nung last year ko ata sa ano, sa sa grade school, nuho ko na yung 95, tapos naka first honors oh. na ako. Tapos pag punta ko sa stage, tanggap ko ng certificate. Tapos, masaya ako. Parang, yes, first honors na ako. Tapos, pagkabaw ko, kasi mm. pinapakita yun sa lahat. Pagbaba ko sa stage, yung naging tanong ko is, yun lang. Ito na ba yun? Yun lang ba bayan? yun? Oh. Tapos, yun. Oh. Parang, iba yung kalungkutan na nananasan mo pag nakuha mo yung bagay na gusto mo na hindi. Tapos, hindi pala. Oo. Oh, actually, actually, kaya maraming depressed na successful people. Eh. Kaya nga, di ba sila Robin Williams, hmm. sila Chester Ben. Hmm. Oo. Oh. Na, ano nga kasi, na parang, maraming nga tao, na dahil nga, ang ginamit lang nilang motivation sa mga bagay na kinamit nila is yung wants lang nila or yung desires mm -hmm. lang nila na kung ano man medyo mundane pa na yun nga gusto mo sumikat Alam mo ba ano mga kasama pag sumikat ka mm -hmm. ano ba yung mga kasamang negative niyan ano mm -hmm. ba yung disadvantages niyan kasi dapat alam mo rin yun at kung handa ka ba kasi kung handa ka alo sige gusto ko to makuha pero willing din akong pagdaanan ang mga to feeling ko dun yun eh pero ang hindi eh, yung tanong ko na mm -hmm. parang di ba yung na sinasabi mo nga na meron ba talaga ng yung saya na hindi mm. na uubos. Pero yun din tanong ko, posible kaya talaga yun? Kasi parang sa akin, ang kasiyahan talaga, it's because of the, the alun eh. mm. Na hindi mo rin fooling may experience yung saya kung hindi mo siya na-associate sa down times mo eh. Mm. So parang magkakaroon lang ng sense yung tunay na saya kung dahil din sa sadness o sa struggles mm. eh. So parang feeling ko sa akin in my own uh, personal belief lang na hindi rin talaga achievable yung mm. uh, constant happiness and pure happiness kasi ano nga ba 'yung happiness kung yun na lang lagi mm. 'di ba Interesting yun kasi parang ako uh one -oh. um of the opinion na uh -oh. nakamtan na natin tong kasiyahan na to dati pa eh uh -oh. parang this follows along the lines of Plato yun nga parang sinasabi niya kasi all learning is remembering kasi uh -huh. sabi niya, lahat ng natutunan natin, actually, inaalala lang natin from back then. Tapos yun nga, parang, a big part of it is, yung tawag sa kanya dun, anamnesis ata yung, uh -huh. parang Greek term eh. Pero, yung nga, yung, yung sa akin is, ba't pa tayo nalulungkot? but for example, di ba yun nga, parang nakamtan na natin yung gusto natin, mm. Uh -huh. na, nariisip na natin kulang siya. Paano natin alam na kulang yun? Ibig sabihin nun, para alam natin na kulang yung kasayaan na natanggap natin, naranasan na natin yung kasiyahan na yun dati pa? Naranasan dati pa like... Uh, hindi ko alam kung spiritual kailan. Spiritual wise or baka, parang... Baka. Uh, like physical body wise. Muna ba ba na. I feel okay. ko mas more spiritual. Kasi ibig sabihin nun, paano mo alam kulang yun kung hindi mo na naranasan yun dati oh. pa? Diba ba, ano ba yung point of comparison natin na parang for example, nakuha na natin, ay, hindi pala yun pala yung gusto ko. May hinahanap pa akong iba. Ibig sabihin nun, baka, parang yun yung speculation lang ni Plato at feel ko ako oh. rin na naranasan na natin tong kasiyahan na to dati pa eh. Mm -hmm. Hinahanap lang natin siya ulit. So, ibig sabihin, uh, naniniwala ka sa soul and reincarnation? Uh, hindi ko alam sa reincarnation, pero naniniwala ako sa kaluluwa. Okay. I'm, for me, sa reincarnation, mas, ano yun eh, mas, mas mahirap yun kasi parang, uh, at least hindi lang siya nag-work sa akin logistically parang how our new souls made, yung mga ganon uh -huh. and that sort of thing. Pero, in terms of the soul, oo, naniniwala ko na uh -huh. meron kasi parang there's something, parang feel ko yung tao more than than physical parts eh. Parang, kung ilatik, the dumb down mo lang sa physical natin, katawan at chemical, parang feel mo robot. Hindi na rin eh. no? oo, hindi Pero kasi, may mga bagay na ginagawa ng tao na hindi dapat normal sa katawan. Eh. parang. Hmm. Ba't pa nagmamahal yung tao ng sobra-sobra? Hmm. Wala naman yung tangible benefit oh, sa kanya. Ba't binibigay ng tao yung buhay nila para sa iba kung wala naman yung physical benefit? Kung sinasabi natin, gawa tayo sa instincts. Yung instincts natin, palaging survival yung inuuna. Hmm. Pero may mga tao na humihigit pa doon. Eh. Oh. Kaya feel ko may parte sa atin na hindi talaga... Hindi lang tayo physical mm -hmm. entity. Oh. Parang more than that pa tayo. Uh -huh. Imposible para for me, ah, mahirap isipin na hanggang doon lang tayo. Uh -huh. Kung at at may mga tao kasi nagpapakita na higit pa sila sa katawan nila eh. Hmm. De ako rin sure din ako may. Hindi ko man so lang tawag doon, pero meron hmm. lang, May may bagay eh. Oo, uh, may merong deeper na hmm. ano kasi yun nga kung isipin mo, ang daming bagay hmm. na nangyayari sa buhay natin. Kaya kung bumalik ako uh -huh. sa tanong mo, feel ko, oh, kaya makamtan uh -huh. yung kasiyahan na yun. Pero sa buhay na to makikita lang natin parang yung bits of it lang. Bits, eh. oh. oh, parang hindi siya yung buong-buo. At dahil Katoliko ako at uh -oh. ulit, <laughs> uh -oh. naniniwala ako sa Jos. Parang doon ko siya feel makukuha ulit yung sa kabuuan niya. Mm -hmm. Kapag na uh -oh. naging isa ako sa sa ayung ano, sa so, sa God, sa akin. Oo. Oh, oh. oh. So nandun na yung pure kasi ako ayun din ng Parang lagi ko tanong ay eh. So parang doon din ako na ang buhay, eh sa akin naman, ang buhay hindi naman, yun nga, hindi siya, ang dito pa, parang nagkaroon ng ang gusto mo talaga maging masaya. Mm. Well, totoo na valid naman yun. Pero parang dumating na rin ako sa point na ang gusto ko talaga magkaroon ng meaningful na buhay. Mm. Meaningful meaning, pinagdaanan ko lahat mm. May purpose ako. Mm. Pero hindi lang siya lagi masaya. Meron mm. lang akong oh. moments of highs mm. na i-cherish iche ko ng sobra oh. kasi pinaghirapan ko na sobra. So parang doon naman ang belief ko. Pero... Mm. Ako rin. ako oh. rin. din Parang yun nga, kabubuan sa may kapal para sa akin. Mm. Pero at the same time, hindi ibig sabihin ipagkakait ko yung maliliit na kasiyahan na kaya ko maranasan sa buhay na to. Hindi ko ipagkakait yung sarili ko. Gusto mm. ko maranasan lahat ng pwede. At yun nga, at dahil porket hindi ko ma may kasamang kalungkutan at pighati, hindi yung ibig sabihin hindi pwedeng maging masaya pa rin buhay ko. Uh Oo. -oh. Para sa akin. Kaya so, yun uh -oh. nga, yung kabuuan mahirap eh. Uh Oo. -oh. Ako kasi talaga, medyo ano talaga ang mm. ano ko sa dawisim naman na, mm. nga, lagi lang, lagi lang may alon. Mm -hmm. Like, kailangan mo na talaga sabayan yung alon, kailangan mong, ma kailangan mong tanggapin na, 'Yung saya nanjan, mm. 'yung lungkot nanjan. Mm. So para sa akin, kailangan mong damahin pareho, boss. Mm -hmm. Oo, oh, agree rin ako Kasi din. para isik para isik mo rin 'yung tunay na happiness, kailangan mo rin damahin ng sobra mm. 'yung lungkot kasi maraming mm. escapist diyan, eh. like mm. maraming taong pag may lungkot, tinatakasan nila mm. na umuwi pa sa pagiging distract, self-destructive. Mm. pa. Kasi nga dahil nga tinatakasan nila, mm. mas hindi nila na acknowledge mas lalo silang lumalayo doon sa mm. saya. Hmm. So, At, yun eh oh, may opposite trend yung parang ewan 'ko mas may napapansin ako movement ng yung stoicism. Ah, yeah. Yung parang hindi naman ako against My stoicism system, eh, pero pero parang yung stoicism parang ka, pati sa kasiyahan hindi mo pwedeng Oo, oh, hindi mo naman masyadong pwedeng, pwedeng uh, oh, actually, kasi kailangan oh. stable ka lang eh. Hindi ka oh. mapapa -apek. Pero sabi ko, buhay tao ba 'yun kapag kahit yung mga bagay na nakakatuwa kayo hindi mo i- Oo, hindi mo enjoy yun. Kasi nga, yun para oh, matidisappoint ka lang. Oo, ho, hindi mo kayang lasapin. Parang nahihirapan uh, ako dun. Kaya, hindi ako nag-subscribe sa thought na yun. Ah, Nagigets ko yung mga tao. Uh, Kasi nga, maraming kalungkutan sa buhay. Pero parang, yun nga yun yun yung, nagpapas- yun yun nagpapasarap sa mga masaya mong karanasan oh, eh. Kasi may naranasan kang kalungkutan eh. Nandun yung meaning eh. Mm. Like, nandun yung... Kasi nga, ano nga ba meaning nung saya? Like, Mm-mm. Kaya rin, tignan na lang din natin. Kaya rin, di ba, marami ring may yaman na tao na hindi mo rin masaya. Kasi nga, lahat ng pleasure sa buhay nandiyan na sa kanila eh. Pero ano pa ba meaning na pleasure kung di ka nagstruggle, hmm. di ba? nga, parang oh. uh, sabi ko rin sa, parang pain without meaning is suffering. Oh, oh, Pero pain nga. with love and meaning, meaning makes it uh makes life ano parang oh. beautiful, di ba? Parang yeah. makes it meaningful. Kamu no, medyo kamu oh. 'yan. <laughs> <laughs> Hindi, eh, mawawala kung ganun si ko kasi unti lang nabasa so oh. ko eh. Pero parang ano eh, it's para sa kanya for me, ha. parang naiintindihan ko sa kanya, parang ini-embrace mo yung suffering. Oh, ini embrace mo yung suffering. Oh, eh. Pero not because may higher meaning eh. Uh Oo. -oh. For him walang meaning. Uh -oh. Pero hindi 'di ibig sabihin nun useless ang buhay uh -oh. para sa kanya. Ang ang ano ko kay kami yung sa tao dito yung sa The myth of Sisyphus. Mm. Yung favorite ko rin kasi yun ako ako siya mm. sobrang. I just hear about pero never uh -oh. ko actually binasa. Binasa ko sa kanya yung may tatlo siyang book eh. The Fall, The Stranger, The Plague. Ay, The Stranger yung ano. Yung, the Stranger uh, yung binasa namin uh, sa isang klase. Yun yung ano, yun, yung Batang Pumatay ba yun? Ay. Mm -hmm. uh, yung, yung Algerian uh, ata pumatay. Ata, uh, okay, yung, pinatay siyang Algerian. Parang ganun. Oo. Uh, Tawag dito yung, kaya uh, kay Sisyphus kasi, di ba yung parang, ang story nun is, uh, kinondem siya ng gods mm -hmm. na magtulak lang, na magtulak mm -hmm. ng bato sa taas ng bundok. Tapos, akit siya. Tapos, mm -hmm. magro-roll down. Mm. -hmm tulak niya ulit mm. tapos gano na lang bu ginawa niya buong eternity tapos sabi nga ni Camille uh, we must imagine Sisyphus happy, Sisyphus happy. Mm. kasi nga parang ano ba yung goal nung gods nung pinagtulak siya ng bato mm. parang mag-suffer siya mm. pero ang tanging bawi niya o ganteo para hindi mag-succeed yung mm. mga gods is sige gagawin ko to mm. pero i-enjoyin ko mm. so parang ang parang final ano dun is yes technically para sa kanya wala meaning ang buhay kasi mm -hmm. lumulutang mm -hmm. lang tayo sa bato, mga mm -hmm. <laughs> ano lang tayo, parang stardust lang tayo mm -hmm. na nagkumpul-kumpul, mm -hmm. mga atoms lang na ganyan. Pero, walang meaning outside, pero ikaw, pwede ka maglagay ng meaning sa sarili mong buhay. Mm. ay Ganun pala siya kasi parang uh, more of kay John Paul Sartre. Yan, eh. Uh, uh, ano, may... parang existential. Kasi, Related eh, naman kasi mga existentialist. Contemporary oh. silang tatlo eh. Si Simone de Beauvoir, siya, uh -oh. at si Camus. Ay, si uh -oh. Jean-Paul Sartre at si Camus. Yun nga, silang tatlo. Tapos si Camus nga went more on the side na meaningless ang lahat. Si Jean-Paul Sartre, more of about ano eh, yung tao mismo yung nagdidikta uh -oh. ng kanyang purpose eh. Uh Oo -oh, nga. Parang more of ganun siya eh. So hindi ko alam kung ganun, ka, ganun pala rin si, si Camus. Uh Oo, -oh. kasi parang naalala ko, parang hinanay pa yun na... Yes, wala kang meaning pero at the same time pag nakita ka ng magandang babae, pag nasa beach ka, pag ano mm. mo parang that's the meaning of life eh. Na parang yung experience natin 'yan mm. ng yun nga, ng struggle mm. ng happiness na at least meron kang freedom to dictate na ano ba mm. talaga na he, kasi nga hindi naman siya hindi mm. siya hindi siya religious eh. So parang hindi siya dictated ng outside entity or god. Mm. Pero ikaw, technically ikaw, meron kang meron kang, meron kang power para i-move yung sarili mong buhay o mm. i-drive yung sarili mong buhay at kung paano mo titignan yung sarili mong buhay. Na yun na mm. yung parang meaning, kumbaga. Pero hindi rin naman ako kasi hindi rin talaga ako nagde-deep dive sa pagbabasa ng mm. mga philosophers. Pero yun yung parang pinaka-favorite kong philosophy. Mm. Eh, na parang, ba, feel ko magugustuhan mo si John Paul oh, right? Sartre. If ever oh. ma... Si Sartre ka na, di ba? Yung parang hindi pantay tayo mata niya. Oo, <laughs> oh, <laughs> oh. medyo nakakatawa siya tingnan. Tapos <laughs> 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 yung joke yun eh. Kasi parang because weird siya tingnan, parang kaya siya sad sa buhay. Eh. Parang gano'n eh. Pero si Ikamup, guapo. Guapo. Eh, parang eh, may sigarilyo, yung gano'n. Hindi yung, ano nila, yung dichotomy nila ni Nietzsche. Kasi si Nietzsche, parang galit na galit sa buhay. Eh. Di ba nihilist si Nietzsche? Depende eh. Parang <laughs> depende sa kung binasa mo kay Nietzsche. Oo nga. Kasi nga, actually, yun din naman ang ko sa mga philosophers kasi. At saka kahit sino mang thinkers o oh, authors mm. na ganyan na, kaya hindi rin ako fan ng idolatry. Mm. Na... Kasi kahit sino pang napakatalino ng tao niyan, hmm. hindi hindi never mo kakasama maging consistent siya hmm. at never mo magiging maasahan na lagi siyang tama. Oo. Oh, yun totoo parang oh. iba yung tao eh. Parang ganoon nga eh. Actually natuwa ako doon kay Nietzsche kasi parang feel ko parang iba yung mga nakukuha ng tao sa kung ano talaga, ano talaga siya. Oh. Kasi parang yun nga, I think yung pinaka-latest niya work, yung, ano, yung bago siya naman, to, yung Beyond Good and Evil. Ah, and evil to, evil, evil. Diba? Tapos parang, yung funny, parang pinasabi niya, anti-religion. Oo, oh, may pagka-anti-religion, pero funnily enough, si Forniche, yung pinaka best example ng Ubermensch sa kanya, si Heso oh. Parang, hindi ata yun alam ng karamihan ng tao na susunod kay Nietzsche. Na parang, hindi mo ba alam, idol niya si Jesus? Parang, oh. <laughs> yun yung weird eh. Actually, ano naman, eh, di ba parang yung, yung God is dead nga, parang God is dead. Pero, hindi naman God is dead, parang, more because of, we, kill, we oh. killed him eh. Di more ba? of, parang any, ganang, the idea of religion oh. for him. Kasi parang, sa pagkakaalam ko, sa pagkakaalala ko, si Nietzsche kasi was more of, Uh, parang ayon niya yung ginagawa ng religion sa tao. Yes. Parang yeah, oh. yung ginagawa niya parang kaya anti, hindi naman siya anti-humility, pero parang anti, ano siya eh, anti, parang pagiging soft lang because oh, parang oh. tinatanggap mo lang yung, ano mo, yung softness mo sa buhay. Sa hindi. Kasi yun nga, yung parang kunyari, yung pity, hmm. nagre-resulta sa pagiging, uh, parang ano ba yan? parang kasi nga 'di ba parang yun nga yung pagiging soft yung PT mm, oh parang hindi, na parang tinuturuan niya yung tao na maging rela na, re rela oh, reliant lang sa ibang bagay na hindi nila tinitake yung sarili ay uh, yung yung will nila to their own oh, hands kaya parang doon siya galit masyadong oh, galit sa parang ah dapat pinapayagan ko na lang yung ito mangyari sa akin hindi oh, dapat hindi ganoon ito gusto ng Jose eh, mm, 'di ba parang oh, sa kanya self empowerment mm -hmm. na ako magda-drive ng sarili ko Pero bila, funny uh, kasi ganoon ni si Jesus sa mga Bible parang nung yung favorite kong story sa kanya yung yung pinaalis niya yung mga money changer sa temple uh, yung binabastos si yung iniin niya example na parang pinapalabas niya eh hindi niya pinapayagan lang bastusin yung uh, kung saan nagdadasal yung mga tao para sa kanyang tatay pinaalis niya yung lahat galit uh, na galit siya noon kaya parang yun nga yung parang sinasabi ni Nietzsche, hindi dapat talagang passive lang oo uh, kasi parang pati si Jesus Christ, naging active siya sa naging buhay. Naging active oh. din talaga siya. Oh, sobrang active ni oh. Jesus Christ. Kaya parang uh, yun yung funny eh. Parang, <laughs> parang oh. more of religion yung galit ni Nietzsche talaga. Yung oh. established yung, religion. Yung religion ka naman kasi talaga. Hmm. Pero hindi rin talaga siya, hindi rin talaga siya theist. Hmm. Hindi, hindi, hindi. Atheist rin. talaga siya. Like, hindi ko, yun yung hindi ko alam. Nihilist kasi talaga siya eh. So hmm. parang... Ay, ko, I haven't read oh. enough na para oh. masabi ko kung kung uh, kung oh, ha, uh, kung, oh uh, kung Pero merong may... merong medyo ano na ang tunay na Pero mag ano lang ang tunay na god niya raw, parang si Abraxas. Mm. Pero si Abraxas kasi parang uh, Greek uh, deity niya. Pero parang modern interpretation ako sino si Abraxas. Mm. Na parang si Abraxas yung di ko alam kung parang yung the true god ba. 'Yun mm. nga yung beyond good and evil. Na kasi kung mm. si God of the Abrahamic mm. uh, religions, siya yung embodiment ng ultra benevolence mm. ng ng pagiging good talaga. Tapos si Satan naman yung epitome ng pagiging evil. Mm. Si Abraxas, parang siya yung beyond good and evil. Mm. He's beyond good, he's beyond evil. Hindi siya masama, hindi siya, siya mabait parang siya yung totality ng lahat. O siya mm -hmm. rin yung soul mo, soul ng lahat, soul ng buong mm -hmm. universe, parang gano'n. Pero parang hindi sure ko rin, hindi rin ako gano'n ka-sure kung hmm. gano'n ba talaga inano in, ni in, Nietzsche. Yun pero... kasi parang yung, yung problema kay Nietzsche, nag, ano, eh, parang may hirap rin sa kanya is nag-deteriorate yung Oo, utak niya diba over nagka, time. Oo, ano, siya, nag-mental breakdown siya. Eh. Oo, Oo yung... tapos parang I think naging blind siya. kasi Kaya siya may special typewriter eh. Parang nakalimutan ko na yung typewriter niya. Parang kaya niya mag-type na hindi mm -hmm. tumitingin. Kasi yun nga, na impair na siya slowly eh. Parang nakalimutan yung pangalan ng device na yun. Pero cool nun. Uh -huh. Cool nun typewriter na yun. Pero sa tingin mo, ba't nga ba ganun? Bakit ang daming matatali ng tao? <laughs> Medyo. <laughs> <laughs> may ano? May sayan? <laughs> may sayan. <laughs> <laughs> uh, hindi ko alam. Kasi parang, hindi naman, depende kasi siguro kasi kung ano, paano mo dinidefine yung talino eh. Oh, kasi so. parang, may mga, so, mga taong... taong malalalim mag-isip. Mga hmm. taong mahilig mag-isip. Hmm. Parang hmm. ganun. So, pansin ko talaga yun eh, Like, Halos lahat ng mga interesting people na ang sarap ka na, ang daming mm. alam, may certain weirdness din talaga sila mm. na alam mong ibang-iba talaga sila. <laughs> feel ko, oo. Oh, feel ko lahat naman meron may certain weirdness. Pero mm. feel ko yung parang naging tip-over -tip sa edge yung mga tao. I mean, not to, Parang... <laughs> feel, yung, baka may iba talaga, may talagang mental illness. Hindi ko yun naman dini-discount yun and parang hindi ko naman pinagtatawanin yun oo. in any way or form. Pero parang more of... Baka yung iba doon, napupush lang doon sa edge na yun. Pero yung iba, feel ko yung parang yung weird na may side is minsan sa masyado ni, sa masyado sila ng pag-iisip hindi nila yung tinatapat sa ano eh pag sa namumuhay talaga Oo. kaya masyado sila may mga ibang tao na ano na stuck talaga lang stuck in their sa no, pag-iisip. Oh, lang yeah, na hindi yeah. talaga sa uma-action bilang tao kaya iba rin kasi sensitivity na matatalino ng mga mm. tao eh na parang kaya, mm. sobrang sobrang ano ba tawag dito sobrang vulnerable nila sa sa mundo mm. dahil nga parang grabe nga yung utak nila, grabe mm. magisip. mag-isip. So, grabe rin yung perception nila sa mga mm. input signals na pumapasok sa kanila. Pero isa rin sa ano ko, sabi ko, ba't kaya ganun? sige kasi sinitsa, ba? Actually, sa si totoo lang, sinitsa, napaka, talino niya talaga. Like, parang kung ano isip mo, gets, gets niya rin talaga mm. yung buhay. Pero hindi lang, hindi nga, mm. hindi nga lang totally. Mm. Pero, Nabaliw siya. <laughs> like, Hindi <laughs> ko rin alam eh. Well, could be kasi may isipis uh, nga siya. Gets. Mm. Oh, tapos ito, sige, ano okay. naman tayo. Sige, punta na tayo sa mabibigat na tanong. Well, kanina mm. pa mabigat para kay Russell Kenap, mm. what is the meaning of life? Ang hirap nun. Huh. Yung hey, pinaka-basic na for me, parang meaning ng life ay hindi lang sa paghahanap kung ano yung meaning mo or yung purpose mo. Kasi may parang slight bit of existentialism ako. ma mm. Parang yung tao mismo minsan, minsan nagde-define ng sarili ng purpose at meaning. Pero, feel ko yung per, ano, meaning of life, at least para sa tao, ay mamuhay bilang tao. And kaya yun yung, for me, pinakamahirap kasi kailangan mo i-define ano bang ibig sabihin maging tao? Ano bang ibig sabihin maging human? And yun yung pinaka-basic question na favorite ko talagang tanungin sa class. Kasi parang, paano ba natin i-define yung human person? Kaya yun, for me, yun yung, ano, uh, yun yung meaning talaga ng life. Anong, hanapin muna ang ibig sabihin maging tao at ultimately maging maging tao. Para sa akin, defined yun, uh, well, kasi may bias sariling akong bias, hmm. ay naka yun partially sa aking religion. So, part of ano, uh, yung pagiging, ibig sabihin maging tao, ay, is to serve and love God and try to follow His will. And, ano, parang part of it yun kasi sa pagiging Big Ben ko, pagiging katoliko. But that also means at the same time, hinahanap ko rin yung sarili ko, ano, sariling kong kasiyahan. Kasi paano naman to, for me, ah, parang in the most basic level, si God, gusto kanya maging masaya eh. For me, at the heart uh, of it, mm. yun yung talagang sinasabi. Pero parang hindi ko alam kung saan na kukuha ng ibang tao yung idea ng religion. Pero for me, at the end of the day, if I'm happy, Then God is happy. happy also. And therefore, to be happy is to find out who I am. And once I understand who I am, I can be at my happiest because I'm not trying to be anyone else. And yun yun eh. Parang, pag nahanap ko na yung kung ano yung sarili ko at pagiging masaya, yun. Actually, sobrang universal yun sa lahat ng mm. philosopher eh. Na mm. kailangan mong hanapin muna talaga kung sino kayo. Mm. At para sa akin, part of it nga is, yun nga, what makes me happy is my religion, parang being able to do that. For me, it's being with other people, mm. parang enjoying time with the people that are most important to you. And for me, part of the meaning of my life is pushing myself to the maximum I'm able to do. Parang, 'yun nga, parang very very inspiring sa akin at parang big part of who I am yung mga Griego. yung parang oh. sa belief nila you only have one life, eh. oh, yun nga. Parang oh, may may Tartarus after, pero parang yung excellence in everything eh. Kaya siguro malaking okay, part na sa rin. Oh, dun. so parang being excellent sa pag-iisip, pag being mm -mm. pag excellent sa aking physical abilities. kaya Siguro yung, yung mga pinipursu ko. Parang Be yung, maayos yung pag-iisip but at the same time physically also very able ako kaya big sa akin yung sports, oh, sports Bu buong rao. buong life ko parang kung ano ano yung sports sa na natin pero pag napupush same. kung alam ko lang napupush ko yung sarili ko sa kung anong kaya ko mm -hmm. yun yung meaning ng life ko mm -hmm. akin din ganoon parang sa akin naman yun nga live to your best potential mm -hmm. eh. parang kung isang beses akin kasi hindi, hindi talaga ako theist like, mm -hmm. uh, hindi agnostic. Mm. Pero ano eh Ako coach diri sarili ko sa uh, eh. kasi, mm. kasi ayoko ng dinidefine eh, kasi nga pag dinefine mo parang nilimit mo rin eh mm. pero parang kung surface lang para ako ay consider myself as uh, uh pantheist agnostic. Mm. Na parang yung Spinozan pantheism mm. na mm. na yung nat yung nature o yung yung universe siya na yung divine ko eh na parang yung higher order ng lahat, yung science, yung beauty ng science siya yung divine, no? siya yung sa, mm. sa si God para sa akin. Tapos parang, so isang buhay nga lang, so isa, isang beses ka na lang dito, i-reach mo na yung full potential mo. Na, alamin mo lahat ng pwede mong alamin, acquire mo lahat ng skill na pwede mo acquire, mahalin mo lahat ng tao mong pwedeng mahalin, mag-apekto ka ng buhay ng iba, pinakamaraming mm. kaya mo. So, yan, mm. ko pareho rin. Parang tayo, ganyan, rin. ganyan rin. Pero at, at, the same time, sabi na, sabihin natin hindi ko maabot yung full potential ko. Mm part of me okay lang kasi part of yung meaning ng life ko is, alam kong minamahal ako eh. Oo, oh, yun Parang, alam kong loved ako eh. In whatever That's way or so. form, whether it be by God, by my friends, or people who care about me, parang, at ipasa ko yung pag-ibig na yun sa ibang tao, hmm. parang a big part of it yun eh. Kasi parang, yun talaga yung parang big part of my life, at least, ano, especially because of my religion, parang, yung, pag-ibig na yun na namumuhay sa akin kasi binigay siya sa akin, ipasa ko sa iba. Kailangan yung may ma iba, sa ko, ko ay mapasa At yun nga, kahit hindi ko maabot yung full potential ko, mm -hmm. masabi nating, ano, masabi nating hindi ko maabot yung powerlifting numbers na gusto Get ko so. or magkuha yung job na gusto ko, yung income na magustuhan ko. Okay lang sa akin kasi alam kong minamahal ko at ako mm -hmm. at napasok ko yung pagmamahal na yun sa ibang tao. Get so. Kaya yun, sa, kaya siguro, malaking part ng buhay ko rin yung pagtuturo kasi napasok ko na yung, pagmamahal mo, yung pagmamahal mo. Oo. Nyo. At mumumuhay Ganda. yun eh. Sa, sa, sa uh, pagmamahal nila sa ibang bagay. At ni naman yun kailangan tao. Pwede na ninyo yung mga bagay na sobrang importante sa kanya. Gets. Yung sa akin naman din, yung sa full potential. I like, yung sa, yung sa akin din talaga. There's no way to know mm. what's your mm. full potential eh. So parang the mere, uh, yung mere na try mm na sinusubukan mo, na yun ang goal mo, hmm. is enough. Hmm. Kasi kung ano ba tayong full potential mo, hindi mo malalaman yun eh. Hmm. Like, pero, ang ngayon nga, na parang, gawin mo lahat, para ma-reach yung full potential hmm. mo. Pero, kung, kasi kung, ma-obsess ka naman dun, technically, attached ka na rin hmm. So, yung attachment na yun, magkakos din ng suffering mm. yun eh. So, parang hindi rin naman gano'n na parang ma-obsess ka na mm. dapat ako mag magaling sa lahat, pinakamagaling magaling mm. sa gito. Pero parang, yeah. at least... Pero hindi mo, oh. hindi ka sure kung maaabot mo yun. Oo, oh, eh. oh, hindi ka nga sure. Eh. So, parang may detachment din mm. na I'm gonna do the best mm. I can mm. in everything that I mm. do. Tapos kung anong resulta nun, oh. Mm. the mere fact na I tried, mm. that is enough for me to be happy. Parang oh. Oh. Okay. So, may similar din akong thoughts na parang oh. gano'n nga. Kasi parang, yung kasi actually, natatawa ako ka lagi. Kasi pag tinanong ko sa sarili ko, kung matodas ako ngayon, okay na ba ako? Mm. At, funnily enough, Laging everyday, every day, okay lang. Kasi nagawa ko na. Uh, parang feel ko nagawa ko na eh. Parang, oh, hindi ko nagawa lahat. Pero uh, parang, the mere fact, may, feel ko may nagawa ko sa buhay ko. Masaya na ako eh. Ako hindi Kaya, pa. Hindi, uh, pa, pa <laughs> so, oh, hindi pa ako ready. oh, dami ko oh hindi ako ready. Eh, ako gusto gustuhin matodas. <laughs> para alam mo yun. Pero, uh, nategi boom sa kundi oras. Pero kung sabihin sa akin, Oks ka, ah, arang, mm. Pwede na. Oh. Pwede na. Hindi in the best, pero pwede, pwede na. Feel ko may nagawa naman ako. Oh. Like ako nga, kung medyo, ano-ano lang, kung pwede lang mabuhay ng mga 500 years, gusto ko. Ako ah, oh, <laughs> rin naman. Ako rin naman. Kasi feel ko, ang daming ang sayang buhay. Ang daming bagay oh. na panigin. Pero at the same thing, eh, parang may saktong attachment, detachment ako eh. Mm. Parang may mga bagay na ako gusto ko parang eh, pursue. Pero pag, yun lang talaga, wala eh. Mm. For me, kasi yung buhay ko, bigay eh. Mm ay yung actually mga favorite kong tinuturo sa class eh na pa galingto sa actually sa former teacher ko mm -hmm. na ano sa philosophy rin parang siya sabi niya na contingent beings tayo o big sabihin mga nilalang tayo na hindi nagbigay buhay sa sarili natin eh mm -hmm. at dahil doon parang ano yung karapatan natin <laughs> parang binigay lang sa atin eh Aww. hindi naman tayo nagbigay existence sa sarili natin eh pero at the same time kahit di tayo necessary being sa mundo in the same way na di tayo naman di naman tayo kailangan ng parents natin. Oo. Di naman tayo kailangan ng kaibigan natin. Kapag wala tayo, di tayo kailangan ng earth. Oh, oh, 'di ba? Kahit wala tayo, kahit wala yung human race sa earth, buhay pa rin yung earth. Oh, actually parang virus nga di, tayo na. 'Di ba? Pero pero Oo. kahit na pero yun yung tanong, 'di ba? Hindi tayo kailangan ng mundo at mga kaibigan natin at mga parents natin. Pero nandito, nandito tayo. tayo. tayo kung anong gagawin mo. At yung, at yung funny rin doon is, kahit di tayo kailangan, minamahal tayo as mm. if kailangan tayo ng ibang tao. Mm. Parang yun yung nararamdaman. Kaya parang, for me, buo na ako eh. In oh. that regard. Kasi parang, wala, hindi hindi naman ako kailangan ng kaibigan ko. Pero, gusto nila nandun ako. Mm. Hindi naman ako kailangan ng jowa ko, pero gusto niya nandun ako. Hindi naman ako kailangan ng peres ko, pero mahal pa rin nila ako. Kaya parang, hindi nagpupuno nila lang sa akin ng sobrang, so much gratitude lang eh about life. importante importante ng mm. gratitude talaga. No. Like, kung magiging grateful ka lagi sa mga lahat ng na-experience mo sa buhay, mm. ako actually kahit sa mga problema, mm. minsan tumatawa ako tapos mm. thank you. Mm. Kasi alam kong parang after this, mas mm. stronger ako, parang mas better ako tao, mm. parang Yun yun. actually kaya ano, kaya na attach ako sa religion ko sa Oo. ano eh. Kasi parang at least yung mga magaling na writer sa Catholicism. Mm. Yung talaga yung sa kanila, at the end of everything, all is gift. Mm -hmm. There are no accidents, only grace. Si Carl Runner yung nagsabi oh. nun. So, parang, for me, ganun yung life. Eh. Kaya parang, masaya ako in that regard, eh. Oh. Kahit sa dami ng problema at, at suffering, parang, okay. Oh, Lucky ka na, na enough to experience those things. Mm -hmm. Ako, yun din, parang, ang ano naman kasi sa akin, uh, hindi, na, uh, syempre, okay ba nga tayo mm -hmm. na sa akin di naman given, mm -hmm. eh. Parang, mayroon it's just mm. what the universe intended. Mm. Oh. Parang if, par, par, ko pareho lang eh. I call it universe, I call it the divine, mm. pero god pareho lang eh. siguro mm. magkaiba lang ng in details kung mm. sino ba siya sa tingin natin. Pero ganoon din. Pero ang sa akin naman na kung bakit ka dapat maging grateful na mere fact na buhay ka kasi isipin mo, napakalaki ng universe. Mm. Napak il, ilang galaxies at ilang stars nasa mm. loob ng galaxy, ilang planets ang nasa loob ng buong universe, ilang atoms mm. ang nasa universe. Pero nagkataon mm. na yung bundle of atom na kung sino ka, mm. eh yung bundle of atom na nakakapag-isip, mm. nakaka-experience ng saya, ng lungkot, mm. ng problema, mm. ng success. Dapat laki ka eh. Actually, yung ads na mangyari yun, na pwede ka naman maging bato, kasi gano naman nga mm. ang ang quantum mechanics, mm. 'di ba? Like atoms lang yan, mm. di, depende lang kung gano'n sila kalapit, kalapit sa isa't isa, gano'n kalayo. Yun yung magdidictate dictate kung mm. anong matter sila. Mm. Pero nagkataon na yon na yung yung bundle of atoms na yon mm. eh ikaw. Mm. Mas mataas pa yung chance ay mas maliit pa yung chance na maging tao yung atom na yon kesa manalo ka ng loto. Mm. So the mere fact na buhay ka, meron kang power sa sarili mong buhay enough na para maging sobrang grateful mo mm. para i-live mo yung best life mm. mo eh. Kaya nga, pero at the same time, for oh. me, binabalance ko yun. Kasi alam ko, mm. may mga tao na, yeah, oo, laki sila mabuhay. Pero at the same time, hindi sila naka-experience na kasayaan na to. Kasi of yung societal forces, Get. yung mga oh. bagay na, yun, kukos ng suffering. Oh. Hindi ko yun masasabi sa kanila kasi in their physical life, naka-experience na sobrang sobrang tinding pighati. Kaya oh, parang, so. kaya part of my meaning in life is also to help other people na masabi nila na lucky sila mamuhay. Mm -hmm. Kasi parang ang dami problema sa mundo. At kaya parang for me, kulang lang yung namumuhay ako para sa sarili ko eh. Ooh. Kaya parang, kailangan may bagay na nabibigay ko sa ibang tao rin. Kaya parang, big part of Kaya siguro rin yun na-attach ako sa teaching. Kasi parang, ano, uh, part yun ng pag pagpabalik, love ko sa ano eh, sa mga tao na nagmahal sa akin. Kasi may mga taong na hindi sila nakakadanas ng masasabi nila lucky sila. Oo nga, buhay sila. Pero yun nga, yung quality of life nila magbaba. Oh. Kaya parang importante sa akin na parang oo, lucky ako mamuhay pero kailangan at yung ibang tao makaranas na, no, masasabi makaranas din yun, no? na yeah. nasabi nila oo, lucky rin sila mabuhay. Kaya yun, parang yun yung parang extra. Mm. Mm. Tapos, uh, ano naman tayo? So galing tayo sa meaning of life, mm. what is the divine naman? What do you mean by divine? Or Who? or what or mm -hmm. how <laughs> oh it's divine how is the divine hard to na ano eh to yun nga to divine is hard to define for me pero kasi for me a big part of uh, the divine is ano eh, someone's ano oh, share yun yung ano eh ayun oh chris god yun yung actually divine and yun god yun yung yun yung parang at the heart of it na nagbabahin talaga sa akin sa sa faith ko eh mm more than a religion siya, relationship siya sa akin eh. Mm -mm. Nan- naniniwala, hindi ako naniniwala sa something eh. Naniniwala ako sa someone. someone. Oh. And sobrang big difference na, na kahit maglaho ang lahat, alam kong hindi niya ako bibitawan. Kaya for me, yun yung divine eh. Mm -mm. And that divine connection between me and the great that greater being, yun yung nagde- yun yung nag- bibigay buhay sa divinity na experience ko with other people. Uh -uh. parang I don't just experience the divine as as a greater being, I experience the divine in other people. yun yes. kagaya ng conversation nato. for me, parang ang sobrang weird na nagkataon na nagmeet oh, tayo. Oh, tayo, tayo de ba? Oh. pero na connect tayo sa gantong level. Oh. for me, that's divine. oh, yun actually yun nga. kasi sa akin naman nga, oh. since the universe is the embodiment hmm. of the divine mm. or god so everything is divine din Oo, talaga Oo, parang eh. yun din sa loob ng tao the mere Kunyari, itong tubig na to oh. na wala namang kinalaman sa akin oh. pero oh. pag ininom ko oh natagdagan buhay ko oh. di ba ang ang fascinating oh. oh. no and, and yun nga parang eh siguro rin mahilig rin ako mag-mountaining kasi i experience oh. the divine sa nature everything, parang you know. ano lalo na kapag yung naka three day climb kayo nakapunta kayo sa taas ng bundok tapos nag-overnight kayo doon sa skit tas parang talagang remote na remote kayo tas nakikita niyo lahat ng stars for oh. me yun yung divine oh. kasi parang yung sense unexpected. of oh diba oh, oh, oh. <laughs> oh kaya parang ang hirap dun eh kasi parang it's more it's a someone that makes himself known in different ways to me for me yung biggest it's... nga is nature in myself and other people mm -hmm. other people connections talaga feel okay, ko talaga. feel ko dun yung divinity eh uh -oh. tapos ah uh, tanong ko lang din ah uh, anthropomorphic ba siya para sa'yo oo oh tao siya eh. Kasi I, in, in, uh, anthropomorphic in the sense na someone nga siya. Someone kasi siya. ang hirap makipag-relationship sa bagay eh. Oh. For me, kaya parang ang hirap for me to imagine divine simply as the universe or fate. Mm. For me, nagmamanifest siya as a someone kasi it means, it's more meaningful to me eh. Parang, yung connection ko with my friends makes it only more meaningful kasi naniniwala ako yung divine is a someone eh. Hindi siya cold and uncaring pero, minamahal niya ako in a very uh -huh. real way. Kaya parang for me, kaya for me, anthropomorphic siya eh. Kasi mm -hmm. without it, parang, ano yung pagkakaiba noon sa pagworship ko, for example, sa isang uh -huh. bagay tulad ng microphone or object. Okay, so so Pero, parang yun yung difference eh. Uh, explain mo lang din sa kanila kung ano ba ibig sabihin ng anthropomorphic. Ah, uh, anthropomorphic, ibig sabihin parang may katawang tao siya uh -huh. or parang may human-like characteristics uh, siya. Ah, human-like characteristics uh -huh. actually. Oh. Yun. Uh, ano siya? Lalaki o babae? Ayun <laughs> ah, yung hindi ko alam. <laughs> uh, yun yung hindi ko alam. Kaya uh, parang, at for me, at the same time, funnily, sorry, I keep talking about religion. Bro, Pag okay ito lang. Na, hindi. Ito talaga yung, uh, kaya ikaw yung, okay. yung <laughs> in-invite ko kasi ito talaga yung gusto ko. Uh, yung belief whether man or woman siya, I think he's more than that. Hindi siya nalilimit sa ganun. Mm -hmm. Pero the reason why, for example, dahil katoliko, I call him father, father. Uh -oh. is because, for me, importante na yung faith ko at yung religion ko. I, like I said, dati ako agnostic atheist uh -huh. na super hate ko yung religion. Pero narealize ko importante siya kasi for me, yung faith at yung community in particular yung nagtutulong sa akin i-define kung sino yun eh, uh -huh. yung divine na yun. Kasi without them, yung divine, pwede siyang image o imahin lang na gusto ko eh. Uh -huh. Pwede ko tanggalin lahat ng ayoko sa kung ano dapat yung divine eh. And medyo madaya yon kasi pag ibig sabihin yung divine hindi na siya divine hindi na siya sa, sarili niya kundi definition ko lang kung sino siya sino siya oh and madaya yon kasi feel ko parang uh, almost like a megalomania ako. kasi oh, parang kasi parang din, ko oh. ko sino si God all by myself hmm. kaya for me importante yung religion community kasi kays, kaya ko makipag-usap sa kanila kung sino talaga yung divine kasi sila rin may karanasan kung ano yung divine. Gets. So. And hindi ko pwedeng i-discount yun. Oh. Hindi lang pwede lahat yun sa utak ko. Tulad sa mm. pagmamahal lang sa ibang tao. Huh. Minsan, pag minahal mo sobrang isang tao, tapos na-realize mo na gumagawa ka minsan ng, hindi kita, oh, nagiging, ano eh, sorry, okay. nagiging, nagkakaroon ka ng idolatry tungkol sa tao yun. Eh. Ganyan. Oh. Parang, hindi ka in love sa kanila eh. In love ka sa, kung ano yung idea, idea, idea of huh. them. Paano kung biglang bastusin ka? Or biglang may, for example, parang sinabihan mo siya tapos nagalit siya sa iyo. Bigla masisira yung imahin mo sa kanya. Tapos ma-realize mare mo na higit pa yung taong yon sa mga iniisip mo tungkol sa kanya na pwede ka pala niyang saktan. Pwede ka lang pa niya, pala niyang, ano eh, uh, ibahin at pwede siyang hihigit pa sa kung anong naiisip mo tungkol sa kanya. Kaya yun yung, yun yung define, divine para sa akin. Parang importante na oo, oh, I call him father, for example, sa religion ko. Only because Uh, that's how other people if experienced them. Oh. Kasi kailangan ma-purify yung thoughts ko rin eh. Oh. Hindi lang pwede si God o yung divine, totally idea ko lang. Kaya mm. tayo yung nagre realize sa mga philosophers, sa thinkers, oh. sa writers. Kasi may karanasan sila yun eh. Hindi oh. pwede natin i-discount yung I karanasan na yun eh. At kailangan i-consistently pag-usapan yun eh. Kailangan may dialogue eh. Mm. If not, pwede na lang natin i-define yung kahit ano basis sa hmm. sarili natin. Pero kung lahat ng bagay ay, ay ayon sa image mo lang. Wala, Nan mali lahat yun. At namumuhay ka ba talaga? Kasi monkey brain lang tayo. Like, sobrang limitado ng utak natin At, para i-perceive yung kabuuan ng... At nanumuhay ka talaga kung nanumuhay ka lang sa utak mo. Oo. <laughs> Totoo. Kaya yun. Kaya iba yun eh. Parang eh, yun yung oh. constant tagisan eh. Kaya yun yung oh. masaya eh. Parang narealize ko pala discourse. na. Oo, oh, discourse yun oh. nga na. Hindi pala si divine yung alam ko lang. Pero oh. yung alam ng ibang tao. Oh. Kaya for me, yun nga higit pa siya sa man and woman, pero I call him father mm -hmm. kasi yun yung sinasabi ng religion ko na na napag-uusapan namin, na ganoon namin yung karanasan niya. Yun yung closest na pwede namin mag usapan Pero at the same time, alam ko higit pa siya doon. Uh, ito naman, ito. Okay lang ba mga... Medyo mm -hmm. mag-delete pa tayo dito. Oh. Uh, kasi sa akin naman, isa rin sa kung bakit din ako nawala sa mm -hmm. uh, religion. Kasi yung yung ano ba, yung contradiction din niya mm. with science. Mm. Kasi ako talaga, parang ang hinahanap ko talaga, kasi dati sobrang devout Catholic mm. na kinalakihan ko talaga. Mm. from May, may mother, mm. yung mga tita ko, talaga pinalaki kami ng sobrang devout. Tapos parang naalala ko eh, ito yung pinaka nag impactful sa akin na sermon ng pare na importante yung doubts. Mm. Importante yung questioning mo si God para makilala mo talaga siya. Mm. So, tumatak sa akin yun. So, mm. naging, lagi ako nag lagi na ako nag-doubt. Mm. question ng question ng question. Mm. Tapos nauwi ako na, hindi, yung science, kasi imposible, hindi, hindi siya pwedeng hindi mm. totoo eh. Kasi yung science, kunyari, ginamit yung scientific method para mag-imbento mm. ng gamot. Mm. Makakaasa ka, mm. Na yung gamot na yon 100 times gamitin, medyo ganun ang mm. most likely epekto noon. Mm. Gamitin mo ang scientific method para makapagpalipad papuntang outer space. Mm. Pag ginamit mo yon makapunta ka outer space. Mm pagka ginamit mo yung scientific method sa iba. I mean, mm. yung alam no. na natin, yung, yung pagiging real, real mm. or parang concrete ng mm. scientific method. So, parang lagi kong hinahanap, meron kasi ako ngayon nga, yung eh, may inclination mm. pa rin ako, kaya eh, hindi ako matawag sarili ko ng atheist. Din, mm. eh, mm. eh, Kasi meron talaga akong nararamdaman na something greater than mm. all of this. Eh. May something beyond. Naniniwala pa rin ako sa soul ko. Na ganun. Pero at the same time, hindi ko maano na, hindi pwedeng hiwalay siya sa science. Eh. Kasi mm. kung totoo siya, at alam kong lahat ng natuklasan ng science through the scientific mm. method is totoo, mm. kailangan pumasok din siya dun. Mm. So, meron lang akong perception ngayon na yung kung ano man yung katotohanan talaga sa universe, okay, mm. God, na it's just, hindi pa lang talaga na define ng science, so hindi pa lang siya mm. talaga masagot ng science. Pero para mm. sa akin, kailangan kong makita yung Hmm. Paano ba na how scientific is God? Ah, okay, so parang ito yung tanong ko sa iyo. Hindi naman hu wag mo i-relate hmm. din sa akin pero how do you you reconcile both? Paano mo i-reconcile re yung Kasi, science and religion? For me or Catholicism? Hmm, for me hindi naman siya gano'n ka opposite actually uh -uh. Parang feel ko na ako... Hindi ko na research stories na uh, lang. na Adam <laughs> and Eve. For me, na ako... <laughs> Kasi, yung, actually, yung weird thing eh. Kasi, yung 'yung Adam and Eve yung first part ng Genesis yung problema kasi sa Bible hindi siya isang libro eh. Mm. Literally iba compilation eh <laughs> iba't ibang libro siya. At dahil iba't ibang libro siya, iba dapat yung pagbasa mo sa ibat isa. Mm -mm. Gaya ng Song of Songs, poem, po yun, poem. 'Di diba pag poem, iba yung pagbasa sa poem kaysa isang historical histor historical book. Oh. Yung uh, Acts ng Apostles historical yun kasi yung mga tinatala nila yung mga ginawa ng mga apostles during this time. Yung Genesis, at sa paniniwala ng katoliko, myth yun eh. Mm. Ah, myth. Uh, so, For I'm Catholics, of Catholics, myth yun. Oh. Hindi yun physically talaga nangyari. Oh, ganun ba? Oo. oo. Pero, pero well, kasi ako sa perception ko sa maraming tao, yun pinaniniwalaan nila. Ay, oh. well, paniniwala nila. Pero for uh, Catholic talaga, at least in my Ay, opinion. Yung, yun yung nag-aaral talaga. Uh, oh, and it, dapat, oh. as most Catholic, myth yun eh. Kasi That came about during the time na ano yun? Came about during the time na na, na conquer ulit yung Jewish people mm. ng Babylon. Babylon oh. Oo, na conquer sila ulit ng mga Babylonians, Kaya they were looking for a way to make sense of all the chaos eh. Mm -hmm. Kaya yung sa simula ng ano, uh, ng Genesis, all was chaos and God formed order out of the chaos. Mm -hmm. So gumawa sila ng myth para tulungan silang it uh it makes sense yung mga nangyayari sa kanila at that uh, uh. moment kasi nas, nasira ulit yung temple of jerusalem pinaka-important na scattered, na enslaved na naman sila so sinulat nila yun, at least according to historians mm. during that time period and for me purkit myth ba yung isang bagay wala silang masasabing katotohanan oh, oh yun nga oh ba diba? parang oh. yun yung funny thing about di ba mga fiction books they lie to tell the truth mm. actually <laughs> and actually yun uh, nga. parang oh. diba? and for me ganun yung myth mm purkit hindi siya word per word nangyari, oh. hindi big sabihin walang katotohanan nandun. Uh -uh. Kaya for me, kaya nare-reconcile yung mga bagay. Kasi for me, non question Kasi, actually, yung kung saan ako lumaki, mga school namin, marami sa Heswita, scientist. Ayun oh, nga, like, actually, like, maraming <laughs> maraming Jesuitang scientist. Like, uh -uh. astronomer, astrologer, doctors. Very well-learned people sila. As in, talaga, ang dami nilang alam. Uh -huh. And like, doon ako natatawa. Kasi parang, they're scientists, pero they believe in God. Uh -huh. ba diba? Pero, for them kasi parang science helps make sense of what God has made. Eh. Mm. And that's the thing. Eh. Yun yung difficulty sa science kasi people, a lot of people think na science is like a unchangeable, immutable thing na hindi siya nag-iiba. Ah, pero lang, sa katotohanan... Constant thesis and antithesis eh, eh, oh, yan. Eh, pero sa katotohanan, yung science, isa siyang perspektibo eh. Mm. And isa siyang perspektibo na nag-iiba palagi. Isang may famous scientist na si Thomas Kuhn, uh, or historian rather, or historiologist, parang one of those, pinag-uusapan niya yun na parang science palagi, nag-iiba palagi yung paradigm shift. Mm. As in, almost a few hundred years ago, Uy, dati nga yung sun, di ba? Di diba? <laughs> Eh, scientist nagsabi nun. Oo. Oh. Scientist nagsabi, sun yung center ng mundo. Mm. Tapos biglang na-realize natin, shit, hindi, hindi pala. pala. So, nag-iiba yung shift ng paradigm ng science. Mm. So, pati science, hindi siya sure eh. Oh, eh, admit eh, oh, yun eh. ng science na parang, oh. This is just one way theory, of actually, of oh. of, the ba, of understanding. Kaya importante oh. sa science na kayang i-disprove yung theory nila. Oh. Kaya hindi Actually, yun yun ang, yun ang ano ko rin kasi ang yun ang kaya-kaya nang din talaga ako sa science kasi nga ang scientist lagi nilang gusto na i-disprove kung ano man yung established science. Hmm. Ang naging ano ko na mas religion is kung ano yung paniniwala namin dati, yung pa rin dapat ang paniniwala namin. I think it's a misnomer kasi at least in Catholicism, palagi nag-iiba yung Ayun interpretation. Ayun actually Catholicism. Kaya oh. ano, may may mga biblical scholar, kaya may exegesis, kaya na inaaral yung Biblia. Kasi pwede mag-iba yung interpretation ng Bible. Mm -hmm. As of this moment, nag-aaway-aaway Catholic Church kasi hindi sila sure kung pwede maging pari yung mga babae. Uh mm -hmm. As in, kaya may big talks yung mga yung church na Masyado siyang misogynistic. Uh -uh. Pat palagi sa position of power mga lalaki, wala uh -huh. yung mga babae. Kaya ngayong nagkausap sila, nag-interpret in nila yung Bible, back then ba nagka female priest or female deacon? Kaya nag iiba nag-shake up lahat kasi uh -huh. yun yung nahihirapan rin yung mga tao i-reconcile na yung pati yung religion ever evolving siya kasi gawa uh -huh. sha sa tao. Oh, uh -huh. ang uh, tao ay very evolving din. Exactly. Uh -huh. So yun nga, parang kanya, I can't this for me hindi siya nag opposite, pero it's more of science helps explain religion and religion also reminds that science na it's not all of the explanation there is kasi yung problema rin sa science in the sense na of course ako naniniwala kasi i mean nagbubuo ako oh. parang importante sa akin science. Oh. pero yung science dinidefine niya yung lahat ng bagay iniinterpret niya lahat ng bagay according to its own terms eh oh per specific perception siya kaya di ba sa start scientific method ano yung very first na kailangan um hypothesis Ay, diba, da, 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 before uh, noon Inference ba? Hindi, statement of the problem. Diba? A statement of the problem. So, na, so oh. nag-de-define so, nag kung ano yung problema. Oh. So, therefore, from the very start, hindi nila tinitake in reality what is, pero kung ano yung pwedeng ano problemahin yung, sa oh, reality. Ano yung pwedeng problemahin. Oh. So, then on, biased na yung science, kaya hindi talaga objective yung science. Hmm. It just seems objective kasi kaya siyang i-replicate. Kaya diba oh. may iba't ibang methods na kaya i-replicate. Oh. But at the same time, Science is just a particular perspective. Uh -oh. Pero pero sa akin naman kasi, uh, science nga, yes, guess mm. ganun evol evolving mm. ang science, dahil na thesis mm. and antithesis mm. yan, eh. like kung may establish ngayon mm. ang, ang role ng mga bago scientist mm. is ano pa yung the bigger picture mm. with that. Ano, pero mm. yun nga yung kaya rin ay iba yung hypothesis, theory at saka mm. laws. Mm. Na kaya ang konti pa lang na law, kaya nga actually yung yung the big bang theory mm. na actually 95% ng totoo yun eh. Ewan ko, mm. I mean, according to scientists nga, 95% nang nangyari talaga eh. Pero hindi pa rin nila tinatawag na law. Mm. Kasi nga, hindi pa siya 100% na yun talaga. Mm. Kasi there's so much, yung 5% na kulang na yun, ang laki pa nang pwedeng matakil mm. dun eh. And actually, parang, diba, even the known universe, 10% lang nakikita natin. Oo, wala natin. pa kasi parang alam, mga, alam, oh. May dark matter, may gano'n. So, yung nga, pati scientists admit na hindi nila alam lahat Oo. at yung metrics nila, dinidefine ng tao. So, parang yung, yun nga eh. Kaya parang ang hirap kasi depende rin sa science kung paano siya mag-evolve -e at paano niya ini interrogate yung iba't ibang bagay. Uh -huh. Kasi, yun nga, hindi siya fully, uh, kaya, hindi siya fully para sure. Even scientists say that. Kaya para uh -huh. for me, hindi sila against each other It's more of different interpretations of things and one can enrich the other. Uh -huh. Kaya ang daming, for me, at least kinikilala kayan ko, ang daming has uh -huh. na scientist. Na, ginagamit nila i-explain yung, yung mga miracles and whatever through science. Mm -hmm. Kaya yun yung funny eh, parang for me hindi sila talaga nagtatagisan sila, uh -oh. eh. Parang they're just ways of interpreting life eh. Uh Oo. -oh. Kasi uh, ang akin naman, okay. Pero ang akin naman kasi nga na yun nga, kumbaga kasi kung at least nga kung science mm -hmm. nga at least hindi pa man siya yung hindi pa natin sigurado kung siya na ba yung totoong totoo, pero at mm -hmm. least yun nga yung sinasabi ko nga, yung mga physical na nakikita natin na pag ginamit mo nga sa para gumawa ng ilaw, mm. sigurado ako magkakailaw. Pero mm. kunyari, uh, the miracles and the, the prayers. Mm. Uh, ano siya eh, parang technically yung prayer, para rin siyang, parang siyang nag eh. Parang, mm. uh, hindi, hindi. Alam, may umuubra, may mm. hindi. May, oh, pero, pero yun yung problema kasi, when you, talk when you talk about prayer to Catholics, iba yun eh. Hindi hmm. siya wish-making machine eh. Hmm. Yun yung funny sa prayer Isa siyang hindi eh. kaya um, ultimately bumabalik yung Catholicism at yung religion na yun sa isa siyang relationship eh. Mm -hmm. Hindi siya bagay na hinahanapan ng sagot, rather isa siyang ano eh, isa siyang tawag na kailangan mo mag-respond eh. So parang kunyari ah uh, kasi ang ano ko rin nga na yun nga dahil nga religion. So mm -hmm. papasok at papasok pa rin yung sabi mo nga myths o mm -hmm. yung stories. Mm -hmm. Na how how how, you, how do you discern? Kung ano ba yung totoo talaga doon? Ano yung myth lang? Mm, kaya yun nga, that's why yung biblical uh -oh. source, we agree on certain things. Yung mga uh -oh. biblical, pinipinil, oh, ito myth to, ito more fictional account. Kaya importante sa, sa at least sa Bible, yung historiography niya. Mm. Kaya very malaking research pa rin yung um, archeology, yung historians, kasi para mm. ma-verify kung ano talaga doon yung tunay na nangyayari at hindi. Kagaya yung mga gospels, They're the most historical accounts si, iba iba of Jesus. Kasi iba rin. Doon rin kasi hmm. yung Gospels, iba, iba rin eh. Oo, pero at the same time, kaya, eh, kaya eh, siya, eh, hindi ako expert dito hmm. at oh, whatsoever. Gets, uh -oh. Pero yung mga ibang accounts doon, they came, come from the same source eh. hmm. Kaya parang may mga iba doon that appear in some of the Gospels but not all of them. And kasi, because nga human writers yung nagsusulat, hmm. yung we believe na biblical uh, inspired sila, may mga sari-sarili silang bend kung bakit nila sinulat yung mga iba parts doon. kagaya ng iba, mas vina-value nila yung idea, for example, I'm not too sure kung totoo, nakalimutan ko na kung sino. Pero, one of the gospel writers, mas vina-value niya yung, okay, I'm making this gospel kasi for the non-Jewish people, yung mga Gentile. Mm -hmm. So, dapat yung mga tao doon, ini-interpret niya as people na who come from the outside but are part of God's plan. Mm -hmm. Kagaya nung sa, ay, shoot, si Matthew at si Luke to eh, mm -hmm. tungkol sa birth ni Jesus, iba yung bumisita kay Jesus sa parehong story. Ngayon, The reason why is yun nga because they made it for a particular audience. For example, yung Three Kings pinapunta nila sa sinulat nung isa doon sa kanila is because they were preaching to Gentiles. Meaning yung mga tao na hindi talaga Jewish. Uh -huh. Pero sinasabi yung message niya is oo, hindi kayo uh, hindi kayo Jewish pero hindi kayo ibig sabihin hindi kayo pwede maniwala kay Kristo. Uh -huh. yun yung mga tao. Tapos yung isa naman yung mga shepherds yung sinulat niya yung bumisita. Uh -huh. Is the reason is because gusto ma put out yung message na Jesus is not just for the rich but he's also for the poor kasi yung oh. shepherds yung pinaka sa mga pinakamababang binabayaran. Yung... Pero, sinasabi niya na importante kayo. Kaya ganun eh. May Actually, yung... isa rin daw yung kung bakit daw kumalat ang I mean, on a historical mm. perspective naman. Isa rin yung kung bakit sobrang kumalat ang Christianity eh. Mm. Kasi nga, dati, sugo ka ng Diyos o yung mandate of heaven mm. ka, kadalasan hari ka. Mm. Conqueror ka. Mm. Uh, emperor o kaya warlord ka. Mm. Ganun. Pero si Jesus, biglang lumabas. Anak ni God, pero karpentero. Hmm. So parang, eh, majority ng tao, hmm. nandun eh. Hindi naman majority hmm. ng tao yung eh, mga nakakaangat yeah Kaya eh. ano, kaya importante yung sa ano eh. Importante yung combination ng archaeological evidence at historical fact to reconcile ano talaga yung totoo sa Bible. Hmm. Kaya yung, at least sa Catholicism, yung Apostles Creed, pansin mo, yung isang other name aside from Jesus doon is Pontius Pilate. Oh importante yun kasi Apostles Creed yun, sinasabi yun every Sunday. Basically, yun yung affirmation ng faith namin. Ito yung mga pinaniniwalaan namin. And the reason why important yun and important in mention si Pontius Pilate is because may records na nag-exist siya. Oo. Nag-records na Oo, there was a Pontius Pilate during the time ni Jesus. Uh -oh. And yes, siya yung pumatay sa historical Jesus. Uh oh. Kaya kiniklaim namin as Catholics yun, is gusto namin connecting story namin sa history. Uh oh, sa so history. Na parang sinasabi namin na naniwala, kami kay Pontius Pilato, hindi dahil gusto namin siya, uh -oh. pero dahil totoo siya, ibig sabihin, totoo rin si Jesus. Uh oh. Kaya parang sobrang hirap eh. Kaya maraming nag-aaral talaga sa Bible kasi kailangan talaga ma together. Ano yung historical? Ano yung, yung, yung historical? Pero yun nga, yung Apostles' Creed, kaya importante sa amin yung si history, Pilate, dapat oh. din tinitiwalag kasi yun nga dinideclare namin na historical figure siya. Oh. Balik lang pala tayo dong mm. kay Nietzsche kanina mm. kasi parang bigla ko lang dinaalala. kasi nung sinabi mo na si ang tunay na ang para ang epitome ng overman kay mm. Nietzsche. Mm. Si Jesus Christ. Parang bigla ko lang naalala. Ang naalala ko ata ang epitome ng pagiging overman <laughs> kay Nietzsche. Si Pontius Pilate. Kasi nung naghugas talaga? kamay siya. Mm. Kasi dinitouch niya yung sarili niya doon sa nangyari. Talaga? May, pero, uh, hindi, talaga hindi ako sure, lang. pero ang, ang bigla ko na, pero mm. hindi, uh, pwede nating i-research mm. yan next time. Pero ang, parang naalala ko rin nga, na mm. parang si Pilate ata yung favorite mm. ni, ano, na parang siya lang daw yung tunay na. Talaga? Interesting yan. Kasi yung nga uh, siya, at least tinuro sa akin ng professor ko, si Jesus daw eh. Oh, uh, baka, pareho, hmm. baka, baka pareho, pareho. Baka pareho. pareho. Uh. Pero naalala ko rin, parang inano niya nga si Pilate, kasi mm. parang, sa mata ng Christianity, Si Pilate, one of the evils. Mm. Kasi nga, pinatay niya si... Hindi naman <laughs> one of the evils. Uh, oh. Pero ano, parang may kasalanan siyang ginawa. Oo, oh, may kasalanan parang siya. Ano. Pero parang, kay ano, siya yung pinaka, parang, pinaka may sariling isip dun sa lahat. Mm. Kasi parang, di ba, hindi nga siya nagusgay. Kaya siya nagugas mm. ng kamay. Kasi hindi siya nagusgay. Na parang, hindi ko hinayaang inalis niya yung sarili niya dun sa magiging judgment. Kasi mm. nga, alam niyang, sino ba ako? Pero mm. so, parang yung, yung fuck na acknowledgement na yun. Yun din yung parang ano ni, hmm. dun din bilib na bilib si si Nietzsche pero hmm. going back in nga. Oh. So, so parang na yun. yun parang yun parang kaya mahirap talaga. Kaya inaaral extensively yung Biblia kasi parang yun hmm. nga, parang ihirap i-distinguish. Pero may mga... Kaya pa facts ng battery. Ah, okay. game so, Yun, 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 yun parang, kaya, ano, <laughs> kaya, ano, kaya yun, yun, may, mga ganun nuances 'yung Catholicism kailangan niyang hmm. i-attach itself to history. Kaya may oh. weird kami sinasabi na but namin minimemory si sa pontifical kasi historical figure siya. Hmm. At iba 'yun eh, parang hindi declare mo na totoo si Jesus eh. Oo. Kasi parang sa akin naman nga, akin sa perspective ko naman as uh, 'yung as a agno hmm. agnostic nga na parang uh yes, may historical may historicity, diba? may hmm. historicity hmm. para. May historicity 'yung bawat lahat ng religion Oo. actually. Oo. Pero ang um, sa akin na lang is kung how truth, ang uh, gano'n ba katotoo yung relationship nila mm. kay God base do sa sinasabi ng scriptures mm. like like kung sa akin uh, like sa akin na like hindi talaga ano pero uh, kung si Jesus Jesus Christ man para sa akin alam kong nag-exist siya mm. alam kong naging teacher siya mm. uh, naging uh, ay yeah, naging preacher siya na pero ang ang question ko na lang is Totoo bang siya yung misaya ni God, anak ni God? Uh, mm. I mean doon na lang pero yun yung ano, well at least doon yun na yung nag ano eh, doon na nagkakaroon ng nuance na eh. Kasi Oo. actually in any philosophy of religion, yung naalala ko sa philosophy mm. of religion classes ko, may tatlong talagang circles na nag-encompass ko ano yung relationship mo with religion. Mm. Yun nga, yung for uh forget whose writer is this. Ah, Akala ko ibalikan yung okay, gusto ko. Okay. Pero yung writer na yun, sinasabi niya may tatlong circles talaga na kasi nag-encompass yung personal relationship mo with God, yung relationship mo with scripture, at yung relationship mo with community. Yung tatlong yun yung nagde-define kung ano talagang what is for him at least a proper religion. Kailangan may scripture, may community, at may personal relationship so. ka. K because those things, yung tatlong yun, yung nagbe-verify kung totoo nga yung isip mo. Diba, balik lang tayo dun sa sinabi ko kanina na yun nga, kung ikaw lang nag-iisip nun lahat, paano mo nasasabi na totoo yung, totoo yung, isip, yun no? yung isip mo? Or, ginagawa mo lang ba si God sa image mo or yung divine sa image mo? Rather, kay importante yung scripture pati yung uh, community. Community ah. para ma sanitize yung iniisip mo. Gets. Na hindi lang ikaw yung nag-iisip ng ganung bagay kasi may ibang tao na may karanasan yon. At uh -huh. naghahanap lang kayo ng common ground ko ano yung nakaranasan niyo. At therefore mas madali niyo magde define si, uh, sino si God sino and therefore si God, ano oh. yung religion niyo. Kaya yung kaya, eh, whether or not si uh, anak siya ni God or not sa so for Catholic Catholics is yun yung isa sa mga revealed truth. Mm -hmm. So may parang dalawang style of knowledge yung Catholicism, yung tinatawag na hindi ko alam na kung verifiable to or not pero reveliable ba tawag. Basta yung knowledge na hanap mo uh, through your own through your own self, pwede mong matutunan. Pero may tinatawag na revealed truth mm -hmm. which ibig sabihin yun, re-reveal to ni God. God. Oh. Say na hindi mo ma makikita or hindi mo maiisip na, yes, santo ni God. Pero mm. sinabi niya kasi ito. Mm. Kaya bumabalik tayo sa important... Sinabi niya through Jesus Christ mm. din. Eh, kaya doon eh, sa akin pumasok na... And that's why, doon pumapasok oh. yung pagtataya sa religion. Oh. kasi Ay, at tataya end of the day, ka talaga. Tataya oh. ka talaga. Kasi at the end of the day, kaya nga importante yung relationship. Mm -hmm. Kasi at the end of the day, yung religion ay relationship. relationship And yung talaga, faith oh. is not just... Yun nga, it's not just blind paniniwala. Pero naniniwala ka sa isang tao na pinagkakatiwalaan mo eh. Oo. Kaya big part ng faith, hindi lang blind following, hmm. pero yung trust. Gano ba mo ba, ba katrust si God na totoo hmm. yung sinasabi niya? Uh -oh. Kaya yun, may pag level yun ng pagtataya. Kaya uh -oh. yung religion comes from three words. Re-reading of one's life, re-choosing of one's life, and I think re-risking of one's life. Kasi tumataya ka talaga. Tumataya ka talaga eh. Kasi at, yun, at, at no... New... Kasi may re means to repeat, ba? Diba? So, muli mo palaging binabasa mo yung buhay mo according sa religion mo. Mm. Everyday mo pinipili yung religion mo at at the same time pinagtatayaan mo to uh -huh. Kaya parang may ganun talagang level eh. At uh -huh. yun yung relationships, ayun uh, yung question diba? Uh -huh. At the same time na pag may mahal ka sa buhay diba, kung may girlfriend or boyfriend ka man, diba sinasabi mo ah uh, pag sinabi nila, ah oo, oh, yun yung tatay ko eh. Dito ako galing, dito ako nakatira. Uh -huh. Ni mo naman sinasabi, sure ka ba? Diyan ka ba nakatira. Uh -huh. Pero naniniwala ka kasi trust mo yung tao yun eh uh -huh. na hindi kanya pinapabaya. Pag sinabi niyo, mahal ka niya mahal kanya, hindi mo naman sinasabing talaga ba? Parang oh, pati oh. mo naman tanungin yun. Pero at the end of the day, yung satisfaction mo sa sagot niya based sa trust mo sa kanya. Oh, gets. Ah, uh, ito naman kasi isa rin sa parang uh, questions ko rin nga sa buhay mm. na kung kasi nga ako nga parang totally in all religions, same ako ng perspective mm. na yun eh, nga parang wisha ng mga dating tao para interpret yung mga nangyayari mm. sa paligid nila. So kasi pero at the same time, ina acknowledge ko rin talaga yung truth in all of mm. them eh. Na, mm. Kasi nga hindi hindi mag exist yan kung walang mm. katotohanan eh. Like, pero ito rin yung lagi kong tanong. May prayer sa Catholic mm. na nagkakatotoo. Mm. May prayer si mga sila mga Hindu mm. na nagkakatotoo. Mm. May prayer sila sa Zoroast uh, mm. no, Zoroastrianism. Uh, Zoroastrianism na totoo. Mm. Halos lahat ng religion may prayer na nagkakatotoo. Mm. So ibig sabihin, Totoo may something na nakatotohanan yung hmm. prayer pero at the same time mali rin halos lahat kasi hmm. nga kung yung, yung nagdadasal kay Jesus Christ nagdadasal kay hmm. kay Shiva hmm. Pareho nagkakatotoo pero magkaiba yung pinagdadaan sa mm. nila. Eh hindi naman pwedeng mag-coexist si Jesus Christ mm. at ah, si Shiva. So, Malay isa rin, isa, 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 ako, hindi ko rin alam uh, naman yun. Baka nagko-coexist talaga sila. Malay mo, yun. magkakasama pala sila sa oh, ibang dimension. Oo, balik Hindi naman, ako namatay na para uh, sa sabi yun. Baka. Mm. So, okay. So, yung balik sa tanong mo. So, paano uh, uh, ano, ano kaya yun? Like, ba't kaya, ano yun? Uh, parang how would a uh, Catholic mm. explain that? Ah, uh, pero kasi yun yung tanong eh. Hmm. Para kanino ba 'yung prayer? Kay God o para sa iyo? Uh, kasi para, kasi pupunta oh. ka sa definition ko, ano ba talaga 'yung prayer? Eh prayer sige, uh basic prayer na may wish ka, tapos nangyari. Pero wish lang ba talaga 'yung prayer? Kasi sa Catholicism, prayer is not just a wish. Eh. Hmm. It's not a wish, it's more of your establishment of your relationship with God. It's you talking oh. to him. Eh. It's not about most of the time, it's not Yeah, you can ask things from him. Hmm. But it's not hindi lang yun yung hinihingi hindi, mo. Hindi, eh. sige, kahit doon lang muna tayo pumunta doon sa, kasi, mm. gets, alam natin yung deeper, ano eh, kasi, mm. yun nga, yung deeper side ng pagpapray, pray mm. yung pagta-thank you, mm. yun na, hindi naman talaga dapat humingi kayo, sa so, totoo mm. lang, dapat, pero, hindi naman sa, hindi ka dapat humingi, uh -oh. pero parang, hindi, pero yun doon na lang, kahit doon na lang sa, para, ano tayo, condensed yung mm. ano na, doon na lang sa paghingi. Ah. Uh -huh. Bakit may napagbibigyan sa iba't ibang religion? It Minsan, it's just, uh, I believe, ah, uh, parang it, things just happen. And yun nga, for me, yung ultimate idea of prayer is you, you meaningfully understanding hmm. the relationship. Hindi hindi ibig sabihin na hindi ka pwedeng humingi. And it could happen or it could not happen. Pero yun nga, eh, parang the reason why nangyayari yung both is because at the end of the day, yung prayer para sa you para you hmm. you use up your hmm. relationship. So, kunyari, ako, ako, ah, si, kunyari, si Chohan, mm. Nag, uh, nagdasal siya kay Shiva, tapos hmm. nagkatotoo. Hmm. Sa perspective ba ng Catholics is si God the, the Abrahamic God pa rin yung hmm. nag, nag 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 grant ng wish niya ganun. Hmm, hindi ko alam kasi Oo. hindi ko alam how their idea of prayer so works. works oh eh. oh. Kasi parang to me it just happened. Sometimes hmm. may ganun ako eh. Ang, parang, ano, ko, ang ano ko naman it just, doon. It just is. <laughs> Oo, ano para. No, eh, <laughs> ang parang ano ko naman interp ang interpretation ko naman doon, parang sarili kong ay nga sarili ko uh -huh. lang naman hmm. so wala naman wala, walang ko kwenta naman. <laughs> Pero like Ah, uh, same. Na parang kung law attraction mm. man ang tawag dun or kung law of manifestation o mm. or ganyan na. Mm. Na yung extreme will, mm. extreme desire, na pag gustong gusto mo talaga, na no matter kung sino man pangalan ang tawagin mm. mo, in the mere fact na gustong gusto mo siya at medyo gagawa ka ng paraan para mangyari yon is na yun yung power ng universe. Pwede. Na yun yung pwede. Hindi pa nga natin alam na kung ano ba yung, kung ano man oh. yung yung bagay na oh. yon na kung bakit nangyayari yon na oh. para sa akin it's it's the universal na parang yun nga yung ang, ang tingin ko sa religion no, kahit ako diba yung mm. sabi ko sa yung ginagawa mm. ko yung medyo magic na ganyan na it's just the art mm. na art parang siya yung way nating na mga tao para bigyan ng ng pangalan bigyan ng istorya mm. bigyan ng ano kung ano man yung truth na yon na yun yung oh. Yun yung religion na Pone parang, eh. uh oo. -oh. Kasi yun nga, parang pwede yun nga, ako hindi ko rin dinidiscount na parang, maybe mm. it's just pure energy na mm. pinuput out nila sa universe, kaya nangyari. Mm. Ako hindi ko rin alam eh, parang, kaya ako unsure, it could mm. be na may sarili sa energy, yun nga, baka barkada lang pala sila lahat doon, mm. at bakit nagagrang yung iba. Pero, for me at the end of the day, it just, is. Yes. <laughs> Nang, nangyari siya eh. So ako eh, parang, may mga bagay kasi ako for me, na beyond reason eh. Kasi oh, oh. parang reason for me is a human invention. Oo. Oh, oh. Tapos siya ng yung tao utak eh. naman ng tao napakalimitado oh, oh. lang. <laughs> ano, parang minsan yung katwiran ng mundo at kaysa ay higit pa oh, oh. sa katwiran ng tao. Oo oh, oh, naman. Kasi yung, yung kat katwiran kasi sa atin yun eh. Oh, oh. And minsan may mga bagay na ako tinatanggap na nangyari. <laughs> Oo. Oh. At saka, <laughs> kaya, kahit ibalik-balik natin hmm. it, it all boils down na tayong mga tao oh. Eh, hayop lang tayo. Nalit ano, lang ng ano natin eh. Like, I think, oh, maliit oh, lang talaga oh. yung perspective. Kasi kaya yung, for me, yung importante kanya yung kesa kung nangyari siya o hindi, is anong gagawin mo pagkatapos? Mm. Parang for me, oh, hindi na sagot yung prayer mo, pero ang gagawin mo? Tapos ito pa, ito ata, hindi ko alam kung sinagot ba ni Thomas Aquinas to, pero ito rin yung parang isang uh, rason kung bakit din ako medyo nawala mm. sa religion. Mm. Uh, yung, yung four characteristics ni God. Mm. Tapos, yun nga rin talaga yung, hindi ko rin ma-reconcile no, mm. na, yun nga, yung omnibenevolent, so mm. all good siya. Tapos, yung omniscient siya, mm. meaning alam niya lahat, oh. alam niya yung future, oh. alam niya yung past, oh. alam niya yung lahat ng nang nangyayari mm. sa lahat ng nang mm. nangyayari sa universe. Omniscient, tapos omni omnipresent, Omnipre Ay. so nandyan siya, oh. nandyan sa lahat, so nandito siya, nandyan siya, nandyan. Eh, nandyan. omnipresent. Ah, omniscient at omnipresent, doon na atay, pareho yun eh. Ah, pareho ba? Oo. Oh. Oh. Oo. Omniscient tata alam all all knowing. All, -all knowing. Tapos oh. omnipresent. Ah, oh, ko alam kung pareho man. Oh. Or kasi baka kasi kasi sa amin mm -hmm. ah, parang yung sa tinuro sa amin sa philo uh, philosophy of uh, yun? of uh, the problem of God in existentialist literature. Isang class namin oh. yan. Tatlo tatlo yung qualities. Pero sige. Ah, tatlo yun. Oh, parang ah, omnibenevolent, ah, omnipotent. Ay, yung omnipotent. Yung, omnipotent yung both present all -powerful. and powerful, powerful and all, all Powerful, present and oh. present. Omniscient is all-knowing. Ah uh, mm. anyway go nga. go on. o oh, sa okay, sa perspective apat, mm. na 'yun nga omni, omni oh. benevolent, mm. omnipresent, omniscient mm. saka 'yung omnipotent. Mm. Omnipotent is all, all powerful. powerful. Do anything. Absolute power. Oh. Like wala siyang hindi kayang gawin, like mm. kayang-kaya niyan lahat. So 'yun nga 'yung parang 'yun 'yung napaisip din talaga ako na. Paano nga ba 'yun? Mm. Kung omnibenevolent si God. Tapos ako papatayin ako, may papatay mm. sa akin. Mm. May taong papatay sa akin. Pinaplano niya. So, bilang omni omni alam niya papatay papatayin ako. Mm -hmm. Bilang omnipresent, nandun siya pagpapatayin uh -huh. ako. Bilang omnipotent, kayang kaya niya akong iligtas. Uh -huh. Kasi, uh -huh. tapos bilang omnibenevolent, benevolent eh kung normal nga mabait na tao, uh -huh. pag nakita ka may papatayin, tapos may kakayahan uh -huh. kang tulungan, tutulungan mo. So, yun nga. So, bak bakit wala siya? Bakit shingar? nangyayari pa rin ang evil? Ah. Ah, very ano ah. Kailangan mo basa if you have the time, oh, oh, sige, ano, sige. si Fyodor Dostoevsky, ah, ano, that's ano, yes. ano, <laughs> uh, ano, may, may, may na ba yung, ano, Brothers Karamazov? <laughs> <laughs> ah, hindi pa. Ah, hindi kasi, actually, hirap talaga ako magbasa ng, ah, kasi, call, eh. kasi, kung, uh, if you have an audiobook, a chance to oh. read it, kasi, yung tanong mong yan, yun yung saktong tanong ng isang kapatid sa Brothers Karamazov, si, si oh. Vladimir ba yung may uh, question Basta yung second, Second son. Parang, yun yung Greatest biggest book. daw yun, yun eh. One, eh, eh no? one of the best, I think. Tapos it, it, yun nga, sa class namin, yun yung first book namin. Yes, mm. Yung yun tanong niya is, uh, yun nga, same, mm. those three qualities nga. If God's all those, why does suffering exist? Mm. Yun naman nalagay sa mga big questions sa mundo eh. Parang, mm. why is suffering and evil in the world kung nandyan si God? Mm. Kasi parang yung question sa Brothers Karamazov is, yung yan, sa tatlong qualities kasi sinasama namin yung omnipresent sa omnipotent. Eh. Oh. One quality. Oh, one quality. Paano quality. kung si God yung has those three pero isa lang yung missing. Hmm. So what if si God ay omnipotent and omniscient pero hindi siya ay hindi <laughs> hindi. Uh, oh. Pag omnipotent siya and omnibenevolent meaning he can do everything and he's really good pero hindi niya alam nangyayari kaya nangyayari yung evil sa mundo. Hmm. Kaya he can't be present everywhere. Or, he's omnibenevolent and omnipotent. Ay, sorry. uh, mean, omnibenevolent and omniscient. Meaning, alam niya lahat and mabuti siya, hmm. pero wala siya magagawa. Or yung the worst, omniscient siya at omnipotent. Pero hindi siya omnibenevolent. omnibenevolent. So, meaning, alam niya lahat, uh -oh. may kakayan siyang gawin ng kahit ano, pero wala siyang pake. <laughs> so sa perspective mo. Dahil <laughs> ano sa, sa tatlong yun, di ba? Yun, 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 yun yung tatlong, yun yung question. So parang oh. ano ba si God? Kaya yun yung parang reason kung bakit yung evil daw nangyayari sa man. Parang one oh. when he's just missing one of those qualities. Kaya ah, so, nangyayari. So sabihin, ah, parang ini-establish din na ah, hindi rin naman talaga tayo sure kung yung tatlong apat yun. na oh. yung eh, ba ta ta talaga si God? Oh, oh yung apat or tatlo. Kasi kung isipin mo rin, the Old Testament, alam natin kung gaano ka brutal si God. Eh. Mm. -hmm. <laughs> like, ilang beses mm. niyang -hmm. genenocide yung mga oh. tao. Eh. So, parang Pero, eh, oh. yun. yun nga, yun yung question ni si Ilya ba yon I think si Ilya yun. <laughs> Ay, mas sa, yung sa Brothers Camelot, yun yung uh -oh. tanong niya. Kaya, sumuko na siya eh. Yung, uh -oh. Siya yung character dun sa book na yun na sumuko siya kasi hindi niya nga ma-reconcile yung evil uh -oh. sa mundo. Kaya yun, yun, I mean, ako wala akong sagot kung uh -oh. kung kung bakit may evil sa mundong ito. Pero, maka-offer ako ng response uh -oh. parang in the sense na in two ways. Yung isa is ano, yung the only reason why God, I feel like, doesn't do anything or doesn't feel like it is because parte ng tao ay yung, at least sa uh, pag naniwala ko ay, eh, may free will. May yeah, free will nga. Oh, And yeah. sa sobrang lakas ng free will, hindi ma, hindi ma overturn ni God yun eh. Eh, hindi na absolute power yun. Oh, oh yun nga, yun yung, uh -oh. weir, yun yung weird thing eh. He can, but for me, he chooses not, not to. Too. Kasi, the thing is, kapag wala kang free will, kung hindi ka malaya, hindi ka pwedeng magmahal ng tunay. Totoo. Tapos Pero yun yung, yung risk eh. Yung, totoo. Oh. Yun yung risk eh. Kaya sobrang nakatakot yung free will. Kasi, yun nga, kung wala kang free will, parang walang point magmahal. Kasi pwede naman i-force ni God hmm. na mahalin, mahal ka lang so sa parang kanya. Parang wala na rin sense yung pag-create niya sa atin. Kung exactly. Kung kontrolin niya lang tayo. Oo, oh, oh, ano? diba? Oh. Parang ganun lang yun, normal creation. Oh. Pero kasi, at the risk of free will, can do great good, but at the same time, can do great even. evil. Nga, yun yung conundrum yun eh. Yun yung oh. una. yun yung una Parang for me, bakit hindi nag intervene si God sa ganung bagay is because may free will tayo. Hmm. And mahirap yun i-overturn kasi ganun kalakas nga yung free will hmm. ng tao. Pero yung second is, more about, rather than, uh, kasi, ano ba yung sinabi sa philosophy? Parang part of it is, epistemological question yun eh. Ibig sabihin, question yun na Uh, parang in-reason out mo lang kung bakit may evil sa mundo. Mm. And kaya may ganun akong idea na parang sometimes evil is just there. Mm. Yung, more so more of parang <laughs> nangyayari lang yung evil eh. Oo. Oh. And sometimes beyond reason na yung try natin i-figure out kasi kaya epistemology kasi iniisip mo kung bakit may evil. Mm. Pero feel ko beyond human comprehension yun eh. Oo. Oh. Yung mas importanteng tanong is, for me, is, for example, yun nga, may plano akong patayin na tao at alam ko yon, uupo lang ba ako at walang gagawin? Mm -hmm. I think yun yung mas importante tanong. Rather than, bakit may evil sa mundo? I don't think naman masama tanongin yun. Pero, alam mo nga may evil nangyayari sa mundo at nangyayari. Mm -hmm. Ano yung gagawin mo? Oh. I mean, sa akin naman, yung dun lang sa tanong ko nga, mm -hmm. na parang yun nga yung tanong ko, kung talaga bang nandyan. Kung oh, mm. totoo man yun. Kasi for me, at, kaya parang it goes, it revolves Oo. na to the... Method. Kasi ako, meron akong, ako may sarili, ako mm. approach mm. sa evil. like mm. Ayun nga, ganun din. Like, I would try mm. na malesin yung oh. evil sa paligid ko. Oo. Oh. Pero at the same time, oh. si God, at least sa Catholicism, gave this response. Diba, evil happens in the world and what does he do? Yun, pumitingin lang kami sa cross, mm -hmm. He suffered with us sa may evil. Magiging and... si Jesus Christ. Parang oh. di, na, hindi, hindi siya magiging si Jesus Christ. Pero, dinanas ni Jesus Christ yung evil. evil. Sinamahan niya tayo sa pagluluksa. Sinamahan mm -hmm. niya tayo sa pagpighati. Yun yung response uh -oh. niya for me. Uh -oh. Parang instead of doing something directly in the world, mm -hmm. directly in that sense, nakisama siya sa ating paghihirap. Mm -hmm. Dinadanas niya yung evil kasama natin. And for me, that moves me. Ah, nag na na. Um, guys, naputol lang po yung video dahil ano naputol yung <laughs> camera. <laughs> Tuloy natin. So doon lang tayo uh, mm. sa i e, ano lang natin yung sa kanina sa yung sa characteristics nga mm. Nga. So ikaw ano nga yung yung nga, yun nga parang ingat. Medyo threefold nga siya in that sense na yun nga parang yung tatlo yung Ah, uh, paano ba 'yun? Yung sa im problem of isa yung kinukuha ng class yung problem of gun is existentialist literature. Parang mahirap na 'yun tanungin na sagutin kasi parang sa tingin ko may mga bagay na beyond reason talaga eh. Parang hindi mo talaga masasagot sa utak po kasi yung reason or katwiran ay gawa ng tao eh. At may mga bagay na higit pa doon. Kaya yun sa tanong kung bakit may uh, evil sa mundo, yun nga, yung isa, feel ko may evil sa mundo kasi unang-una, -una, yung free will nandoon. Parang sa sobrang lakas ng free will, hindi makakano si God doon. Kasi, yung reason ba't may free will pa rin ay dahil yun nga parang hindi pa hindi to na yung pag-ibig ko hindi malayo yung tao yes. pero yun nga yung kalayaan na yun may ka, may kapalit na ibig sabihin na kahit niya kaya niya magmahal pwede siya gumawa rin ng mahigit na pagkakamali yung pangalawa ay yun nga dahil hindi nga siya nasasagot mas importante sa akin yung tanong yung isagutin yung tanong na kaysa yung bakit may uh, bakit may evil sa mundo ay yung tanong yung pangalawang tanong na para sa akin mas importante. Nga, yun nga, may evil na nangyayari. Anong gagawin mo? Kasi, yun nga, sabi mo kanina, kahit masagot mo kung bakit may evil sa mundo, nandyan pa rin siya eh. Mm. Hindi naman siya mawawala eh. Yung tanong is, ano yung tugon mo dun? Kasi madalas yun yung, ano yun, yung problema. Yun yung tawag eh. may evil nga nangyayari. Pero, anong gagawin mo tungkol sa, sa kasamaan na yun? It's... At yung pangatlo, yun nga, yung para sa akin, ano ba yung response ni God sa evil? Para sa akin, yung importante lang, titingnan mo yung, para sa katoliko, titingnan niya yung krus. Huh. Kasi, hindi nga ni-solve ni God yung, prob- yung kasamaan, dinanas niya to kasama natin. Uh -huh. Parang, naalala ko yun sa isang book, si Elie Wiesel. Uh, uh -huh. Well, medyo controversial siya figure ngayon. Pero siya yung nagsulat yung Night, si yung sinulat niya yung experiences niya kasi sinurvive niya yung holocaust. Uh very good autobiography, very short. Pero yun nga, parang may isa siyang sindon na may parang hinang na bata. Oh. Kasi oh. na discover yung bata, sorry sa trigger warning. Oh. Ano, na discover na gusto niya makatakas. So hinang siya ng mga hmm. ng mga Nazi. Tapos parang yung line niya doon eh Here here's God lying with us in the Gallows. Oh. Parang medyo ambiguous yung line na yun. pero for me perfectly niya na nakukuha yung idea na Anong response ni God sa kasamaan? Dinanas niya to kasama natin. Mm. At yun yung figure ni Jesus Christo. Yun. Gets. Pero ito lang, uh, medyo magano mm. lang tayo dun. Kasi, kunyari, uh, yun sa evil nga. Mm. Nandiyan na si evil. So, from your perspective or the Catholic's perspective, mm -hmm. si Satan ba ang source nun? No? It's possible. Or Kasi free parang, will. Or like yung tao mismo or si Satan. Parang ganyan. yung ano eh, yung parang, yung mahirap dun is parang, For Catholics at the very least I think most do believe and I think in the scripture also uh -huh. parang naniwala talaga may devil may tempter may tao talaga pero hindi lang siya yung nagkakos yun. parang yun nga may evil siya that he does but at the same time ini-enable siya ng free will ng tao Now, like parang nan yung tempt mm -hmm. kay tempt kanya pero mm -hmm. yung free will mo pa rin yung magdidictate kung gagawin mo ba yun hindi parang ganun eh uh -huh. pero hindi ako ganun ka-versed kasi parang for me oo oh, nag exist siya pero in a not, so parang hindi siya yung na may pitchfork na may demonyo mm. talaga pero may mga ganun nga may to, panukso pero iba yung klase feel ko yung nangyayari sa sa mundong ito eh Ah mm. uh, ito naman uh mm. Which is more important in the eyes of God mm. worship or benevolent actions Kasi isa okay. rin 'yan sa ano ko na yung parang yun nga na kung importante yung worship mm. yung pagsamba kay God Paano naman yung mababait na tao mm. na hindi nakilala uh, si God? For Walang me, chance para makilala si mm, God. For me, actually yung funny doon is yung uh, benevolent actions ay mas importante kay God for sure. For me, ah mm. parang feel ko parang, kasi syempre yun nga, sabi mo nga, uh -oh. may mga tao hindi naman kilala si God pero gumagawa silang kabutihan sa mundo. Uh -huh. Hindi naman yun ibig sabihin, hindi sila uh, quote-unquote maliligtas. Uh -huh. Feel ko yung worship. Oh, importante yun kay God, pero mas higit pa yung benevolent actions. Pero yung importante na worship, ay mas importante yun sa atin. Mm -hmm. Bilang tao. Kasi may kilala, ay, ano eh, hindi naman sinabi to ni St. Ignatius, pero yung founder ng mga Jesuita. Mm -hmm. Pero parang yung, he flips the idea. Parang sabi daw, kasi may may saying na, na sa Diyos, uh, ay, sa Diyos ang awa, awa sa taong, taong gawa. gawa. Oh. Pero funnily enough, para kay San Ignacio, parang yung interpret mo yung writing nila, is, do kung uh, English in do as if uh, work as if everything depended on God but pray as if everything depended on you parang yun yung funny eh parang iniba niya eh parang may mga bagay na kahit gano'n mo siya ikatrabaho may mga things out of our control di ba minsan pag gano'n yung business kailangan minsan may pagpapaubaya ka eh sa hmm. tumabang sa mga tao. O, sa mga tao na kung bibili nila ng produkto mo, hmm. pupuntahan nila 'yung business mo. Hmm. 'Di ba? Kaya kaya mo gawin lahat ng marketing, lahat ng hmm. logistics. But at the end of the day, minsan nasa decision sa pa rin ng tao. Oo, yun. sa isa oh, sa tao 'yun eh. Parang gano'n 'yung iisip ni San Ignacio sa trabaho eh. May magagawa lang hanggang may hangganan lang 'yung mag magagawa natin eh. Hmm. Tas kaya iiwanan na 'yun, ipapaubaya na 'yun sa Diyos. Pero 'yung pagdadasal, 'yung pagworship minsan nasa yun Mas importante yun sa tao kaysa kay God eh. Ah, uh, parang ganun eh. Parang, kasi doon napapasok yung isa rin naman na yun din yung parang mm. medyo naging reason din kung din mm. ako naging doubtful mm. din talaga. Dahil nga, para sa akin, anong point ni God sa worship? Mm. Like, hindi ko kasi gets yung point ni God sa worship. Mm. Like, para sa akin, kung sakaling napaka-importante na dumuluhod ka dyan, mm -hmm. kung ako si God, like, Siyempre, mm. hindi naman po blasphemy ito dahil ako no, may, may sarili rin talaga akong may sarili rin talaga ako relationship oh, oh, kay di, sa divine oh, or kay oh. God. Pero, yun nga, kung doon lang sa context na yun na, anong point ng worship? Like, kung anong, ako si God, anong mapapala ko kung may lumulod sa akin diyan na I praise the Lord, ganyan-ganyan. Ano, so parang, parang sa akin, mm. kung, kaya hindi rin ako kaya mm. naniniwala, kaya mm. nainiwala ako dun sa sinabi mo na mas importante yung benevolent acts. Dahil nga, para sa akin, kung ganoon ang gusto ni God, ang narcissist, mm. like, bakit ko gusto sambayin mm. ako? Like, ano mo pa pala ako magkakaroon ba ako ng power pagka mm. sinasamba ko all powerful mm. na ako. So yun nga eh. So Kaya parang ang ganda mas na na sagot, for me mas oh uh, pas importante sa tao yung pag worship. Mas importante sa tao kaysa doon kay God. Mm. Kasi so, ngin ko ah. Uh, oo. Oh. Kasi hindi kita oh. uh, so labas naman ulit tayo mm. sa religion. Mm. So balik tayo doon sa uh question uh, mo philosophy. So mm. who's your favorite philosophy and why? Uh, philosopher. a philosopher. philosopher. And why? Ah, uh, actually, madali lang is yun. Kasi marami akong binasa na, ano, nakukulan ako. Um, yung mga postmodern philosophers, nakukulan ako kay Gabriel Marcel. Ah, uh, natutuwa ako sa kanya kasi si uh, siya yung gumawa ng metaphysics ng pag-asa. Uh, mahilig ako sa pag-usapan yung pag-asa. Uh, mahilig rin ako tukol sa... Actually, yung name in na inaral ko talaga sa sa college yung ginusto ko talaga aralin na yung tukol sa kamatayan. Mm. Maraming philosopher na tukol sa kamatayan tuk tulad ni yun yun, uh, Heidegger, ah. being on to death. Yun yung parang konsepto niya. Pero kahit gustong-gusto ko yung mga postmodern na philosopher at yung mga pinaka-recent si Alain de, uh, de Botton ah. parang gumagawa sa ng mas accessible na Aline philosophy. Alain de Botton si ano? Si School of Life. Mm, ah. 'di ba? Pero kasi, 'di ba mas Gusto ko siya kasi ko ginagawa niyang <laughs> accessible yung philosophy. Oh. Yung parang may problema yung mga philosopher or mga regular person. Oo, tapos parang feel nila dapat hindi dinadown down, pero minsan kailangan maging accessible siya. Mm. Pero yun, may siya. Ito yung favorite ko talaga. Ewan ko ba, baka kasi history fanboy na hmm. ako si Plato. Plato talaga. Si Plato kasi, well at in the same sense si Socrates rin. Kasi feel ko natanong na ng mga Grego lahat. Lahat, oh, <laughs> oh. <laughs> <laughs> Lahat ng... Actually, may picture din ako dapat ni Plato dyan kaso nahulog. Ah, oh. okay. <laughs> Pero yun nga, parang naggawa... Parang feel ko natanong na nila hmm. lahat eh. Like, yung mga favorite kong works galing sa kanya, yung favorite ko yung Fado, tukol hmm. sa kaluluwa at kamatayan. Isa siyang dialogue tungkol doon. Oh, uh, The Republic? Uh, hindi, uh, hindi, hindi. Iba pa yun oh. sa The Republic. Oh. Pero maganda rin yung The Republic. Doon oh. yun yung nanggagaling yung maraming niyang myth. Yung hmm. The Cave and everything. Ah. Doon yeah. yung nanggagaling particularly yung book six. Pero kasi ginawa niya yun yung, aside from yung Fado, yung favorite ko, yung Tukos sa Kamatayan, Kaluluwa, yung ginawa niya yung, ano, um yung treatise niya about uh, love. Yun yung, ano, um, yung dialogue na yun. Oh my God, favorite ko pa naman yun. Kahit yung gist lang ba? Hindi, hindi. Ano, eh, basta yung nag, ano, ah. basically, yung gist nung, ano na yun, is, si Socrates, ano, gumawa siya na, ay, nagkaroon sila ng malaking inuman. Kasi ganoon sila mag-usap dati tungkol sa ano eh. Inuman? Sa ano? Oo, sa <laughs> Kahit <philosophy>. hanggang <laughs> ngayon naman. Oo, hanggang ngayon naman. Pero wala nang talagang ano eh. Simp ah, yun. The Symposium. Ah, ah. Buti na naalala. Yun yung pangalan ng dialogue. Symposium. Basically, ano, isa nag-uupo, nag-ganon-ganon sila. Tapos, pag-uusap, nag-iinom sila hanggang uh, pinag-uusapan lang nila tungkol sa ano ba yung pag-ibig. Mm. So yun, yun, yun yung mga So nagsispeech yung iba't ibang tao. So ganun yung yung format nung dialogue. Nagsispeech yung iba't iba tukol sa ano yung pag-ibig. Tapos, may mga favorite akong image dun eh. Kasi yung favorite kong sa mga, yung ano, uh, shoot, nakalimutan ko na yung sininag-dialogue dun. Pero, parang may uh, tragedian Sa si Aristophanes yun. Oh. Si Aristophanes, tragedian siya. Sinabi niya, ganito yung pag-ibig. Dun nang gagaling yung myth na, alam mo, ako kung nag-circulate to sa Facebook ba da, dati. Pero, may myth daw na, ano yun? Na, dati daw, yung tao ay isang buong, ay yung tao ay apat na, u ay dalawang ulo, apat na kamay, at apat na paa. Kasi pinagdikit daw tayo. Hmm. Ganun daw. Uh, ganun daw yung tao dati. Tapos, sa sobrang lakas ng tao, natakot si Zeus. Hmm. Kaya pinaghiwalay niya to. Uh Oo. -oh. Tapos, nung pinaghiwalay niya to, ano? Ay. Ito ano po. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Uh, ano, ah. yung pinaghiwalay niya to, yung pinaghiwalay niya to, na uh, nag, uh, parang yung nag, nagkaroon ng legend na parang di, dahil naghiwalay yung tao, doomed sila para hanapin yung other half soulmate. nila. Soulmate. Oo, yung soulmate nila. <laughs> dun Pero galing. yung, Oo, oh, doon galing yun. Pero at yun, yun yung galing yun. Tapos parang, yun nga, parang basically, nag-usap sila tungkol sa pag-ibig. At yun, parang yung, yung nangyaring kaduluhan ay si Socrates, nag-dialogue siya about yun nga yung ano pag yung pag-ibig para sa kanya kasi nakakatawa doon kasi lahat nung tapos na yung symposium lahat sila lasing <laughs> Naka-out sila lahat except kay Socrates uh -huh. Tapos nag, naglakad na siya pa uwi dahil tapos, hindi siya uminom o dahil, day, malakas lang siya uminom hindi yun nga yung joke may, uh -huh. may joke siya may may joke si Plato doon uh -huh. parang para maging magaling na philosopher daw, kailangan ikaw rin pinakamatindi uminom. Ako? Hindi ako uminom. Kaya, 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 gano, kaya, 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 gano'n. May mga in-joke na gano'n. Uh, Pero hindi, ayaw kung gano'n ako seryoso. Pero mga gano'n interpretation. Kaya, gusto gusto ko si Plato. Plato talaga. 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 Kasi, Plato ang nag-establish ng Lyceum, di ba? Ah, hindi ko alam. Ay. Ata. Oo. Uh oh. Oh, ata. Kasi, ano, si Academy. Ay, hindi. Si Academy, si Aristotle ata. Ah, si Academy, si Aristotle. Pero Aristotle. ano, oh. ni Aristotle, si Plato. Ah, di ba? Di diba ba Hindi, hindi. Diba. Ay, estudyante ni, ano? Ay, sorry. Estudyante, ni Plato, Plato si, si Aristotelo. Oh, sorry, oh nga si Socrates ba? ang estudyante ni... Plato. Eh, de, estudyante ay, ni, Socrates, ni Plato. si Plato. Oo. Okay, oh, oh. Yun. Kaya sila yung favorite. Oh. Ewan ko. Parang... Hindi, ito goat naman kasi talaga. Ako tas, rin, sa philosophy tas, philosophy, Plato rin talaga. Tapos ang pero... saya kasi parang athletic rin sila eh. Yung hmm. parang, hindi lang sila pwede matalino. Kailangan malakas sila. Kaya si Plato, wrestler siya. Yun mm. Yung main niya. Ah, hindi ko alam ah. Oo, oh, wrestler siya. As in, mm. malaki katawan nila. Pero ako rin na-realize, actually, halos lahat nga ng taong kilala kong mga seeker and mm. all, may ano rin talaga sa sports, sa physical. Mm. Kaya parang yun, parang yun yung ideal Greek perfection. Parang mm. sound of mind, sound of body. Tapat kasi naman talaga. Kasi technically, vessel ng mind mo, kasi yung body mm. mo rin eh. So parang Kaya eh gusto gustong gusto ko yung idea na yun eh. Kaya mm. parang si figure kaya si Kaya rin si... kaya rin gawin lifting. Ako rin uh ah. din kasi parang sa akin nga rin nang parang hindi pwedeng yung yung muscle lang ng brain mo yung pinapalakas mm. mo. Dapat buong katawan kasi mm. hindi rin naman tayo adapted para nakaupo lang lagi mm. na sa computer eh. Like mm. ang katawan natin nag-adapt yan para sa paghahunt, para sa pag paggather mm. <laughs> pag mm. sa yun nga sa sports. So parang hindi talaga. So parang magiging magiging sound mind ka nga lang mm. kung yung body mo is mm. ano rin, kumbaga sound din, mm. kumbaga. Ayun. Kaya yun, kaya gusto ko sinista ko sila. <laughs> Galing, di ko ano na wrestler pala si Plato. Oo, oh, oh lahat yun nagsasports eh. Ah, eh. <laughs> uh, okay, ano na, medyo tapusin na natin mm. para ano. Ah, uh, eto, kung meron kang three rules na nilive by mo mm. na eh, pwede mong i-share sa amin, ano yun? Tatlong ano? Uh, parang three rules. Ako, mm. siguro yung isa. Ano, yung one line na yun, parang, don't take yourself too seriously. Ako, parang, importante yun sa akin dahil feel ko masyado akong seryoso ang tao minsan. Kaya, uh -oh. gusto ko natatawa ako sa sarili ko. Kaya, minsan, waki ako bilang tao. Kasi, mm. parang, kailangan may mga araw na hindi mo talaga siniseryoso masyado sa sarili mm. mo. Kasi, hindi ka yung sentro ng mundo. Eh. Oo, oh, yun nga. Yeah. Hindi naman nga. Sentro ng mundo. Kaya parang minsan, parang dapat hindi mo sineseryoso masyado sa rili mo. Hmm. At nagka-couple rin yun kasi sa religion ko na parang okay lang na hindi ikaw yung Diyos. Parang pwede mo ipaubaya kasi yung Diyos naman nandyan para isalo ka kapag nanggukulang ka. Kaya yun. Yun yung isa. Two. Yung pangalawa, ito nanggagaling to sa ano, ah, uh, old teacher ko, parang combination na rin ng lahat is, yung all is gift. Yung isa. Parang old teacher ko at galing kay carl Rana rin. Ah, uh, kasi parang feel ko lahat talaga biyaya eh. Parang, kahit yung mga bagay na, may yun yung hard lesson ata yung isa sa, sa buhay ko na, hindi ko, may mga bagay na hindi ko ginusto. Pero dahil, kung hindi sila nangyari, hindi di rin ako, hindi na yung mga gantong oh, oh, oh. ngayon. Pero sa siguro sa ibang kwento, sa ibang araw na lang oh, kwento. pag-usapan, pabalik ulit uh, siya dito. <laughs> <laughs> Pero 'yun, may yung mga yung isa din. Yun. Pero 'yun, lahat ay biyahe kahit yung mga ayaw bagay na ayaw mong yan. Pangatlo, hindi ko actually pa iisipan kung ano yung pangatlo. Yung unang sumagi lang mm. sa utak mm. mo. Oo oh, nga. All this gift. Don't take yourself too seriously. Parang, ano? Parang sa akin, parang, huwag ka lang matakot na hindi mo alam. Parang ako, parang isa sa akin yun. Parang, nung in-embrace ko yung, hindi ko alam ang lahat, parang mas nag-widen yung lahat. Kasi parang, yun yung for me, favorite eh. Dahil hindi ko nga alam yung isang bagay. Kaya ka nagharap ahanap na oh, sa... Oo. Uh -huh. tos, at para, may, palagi mo maabutan na, pwede kang mas maraming malaman at maabutan mm -hmm. na progress. Yun nga yun, for example, nung una ko, nag-build ako ng PC ko, nung una, nung pandemic. Wala akong alam dito pero ibig sabihin mas mahigit pa kaya kong alamin para mas maging knowledgeable Totoo. yung kawalan na nayon hindi yon kawalan kundi hindi kawalan yun. puwang para mas puwang ma para mas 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 okay, ma mas yun, okay lang mas hindi mo alam lahat. mas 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 pero kung hindi ka magiging tanga at hindi ka magiging beginner, hindi ka rin magiging magaling. That's, that's for me, igiging exciting eh. Ay, oh. Shit, hindi ko to alam. Pero it's more of shit. Ah, mas marami pa akong pwedeng, pwedeng malaman. malaman oh. No? Oh. Kaya yun, yun yung tatlo. Kaya ah. parang marami akong weird na hobby eh. Hmm. De, <laughs> eh, yun nga, kasi ito rin sa akin, gusto ko yung tanong. Kasi ako, no offense. Mm. Pero ako kasi, hmm. kinukonsider ko sa ko as nerd. Hmm. Ikaw, kinukonsider mo ba sa sarili mo as nerd? Ewan eh, ko, oh, depende sa anong definition. Parang more of ano ako eh. I would say, kasi if you so go I, with, uh, I really classic, love nerds. Nene, kaya classic, <laughs> nene, classical ano, definition yun. Sorry, pero uh -huh. sobrang nerd nga nito. Pero yung, uh -huh. may tatlong sphere yan eh. Yung obsessive ka, uh -huh. matalino ka, at hindi ka marunong makuusap ng ibang tao. Social inept ka. Sa ano ata yun? Sa parang mean girls ata to sa, eh. Sa, hindi ata sa, <laughs> sa nerd. Ang alam ko, sa geek. Oo, oh, ayun nga. So, yung pag, geek, dark, pag, kinu pag kinumbine uh -huh. mo yung tatlong yun, nerd 'yon. Pag obsessive ka lang at matalino, geek 'yon. Uh -oh. Pag hindi ka marunong makipag-usap sa ibang tao, tas ano, um, hindi ka matalino? Hindi, obsessive ka, uh -oh. doebion. Uh -oh. Kapag hindi ka marunong makipag-usap sa ibang tao pero matalino ka, doebion. Ay uh -oh. dork 'yon. Kaya feel ko mas kino-consider ko na geek ako than nerd. Dahil? Ba according to that definition? Uh Oo. -oh. Kasi kaya ko naman makibahagi sa ibang tao. Hindi <laughs> naman ako socially inept. Ah, Hindi inep. ko lang alam, pero ang, ang alam ko naman, baliktad naman, ang alam ko, nerd, ang, ang medyo may, kaya, kaya may, may social ah, skills. Oh. Ang, ang geek. Ah, talaga? Oh, well, either ah, well, way, hour, ganun, anyway, ganun, oh. ganun, ganun, Pero ka topno, oh, oh, nandun ka doon sa totoo. Nakikita mo yung sarili mo doon oh, oh. sa totoo. Oh, yeah, Kasi so, ako yeah. sa totoo lang, kung, kasi ako sa totoo lang dati, nabully rin ako ng high school. Mm. Kasi nga, medyo weird ako, kakaiba Ay. ako eh. Ako rin naman. Tapos um, ang, ang, ang ko, isa rin sa parang pinaka natutunan ko na, dati, weird ako. Yung tunay kong pagkatao, weird. Pero, dahil nga, nung panahon yun, wala pa akong ano. So, pinipilit ko maging cool. Mm. Pinipilit ko maging normal. Oh, ang nangyari, kasi nga, pagpilit, pag ingenuine, ang pangit ng dating mm. sa ibang tao, mas lalo kang pagtitripa, mas lalo kang gagaguhin. Mm. na Narealize ko, nung in-embrace ko yung weirdness ko, nung in-embrace in ko yung pagiging different ko, mas naramdaman ko yung pagmamahal ng tao kasi naramdaman nila na yung pag-genuine mm. ko. Tsaka, na ipakita ko talaga yung tunay ako. Tsaka mm. yung tunay ako, na meron din naman talagang good traits. Kumbaga mm. na hindi rin naman talagang, may mapupulot din. Oh. So, yun nga. Kaya, kaya siguro, parang, na rin ako, nung college ko rin yun na-embrace. Oh. Yun nga, nung high school, medyo gusto ko maging pakul eh. Yung oh. ganoon. Pero nung college ko, in-embrace ko na yung kung sino ako at maging mas ako. Mm. Kaya parang nag, naging yun na yun. yun, yun. Tapos yun nga, tinanggap na ako. Tapos kaya siguro, yung mga estudyante ko natatawa sa akin. Kasi, hindi ko rin tinatago yun masyado sa class. Kung sino ako, madalas, ganun rin ako sa klase. Kaya parang mm. natatawas. Sir. Parang, but embrace ni embrace ni sir yung pagiging gago niya minsan oh. o pagiging nerd niya minsan. Oh. Parang, nahalata nila kung ano yung mga weird kong interest. Oh. Pero, pero si sir, wala siyang pake. Oh. <laughs> pero yun, yun. Kasi talaga eh. Mm. Na parang maramdaman nila yung pagiging genuine mm. mo. Mm. So, at the yun. same time, kasi pagiging nerd, marami ka rin inaalam talaga eh. Mm. So, parang marami ka rin may share sa ibang oh. <laughs> tao. Kaya yun. okay lang naman sa oh. Kasi ano ko rin, sabi ko, parang sabi mm. ko, Cheers mm. to the nerds. <laughs> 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 Tapos, ito um, best advice that you were given? Ah, hirap na eh. Parang, de mean, sa lahat lang ng mga nagturo sa'yo, ano yung parang yeah, yeah, eh. talaga parang, tumatak sa'yo? Ang daming daming tumatak sa isip ko eh. Parang, yung mga nangalala ko sa grade school ko, sa high school, sa college. Pero, malaking impact sa college eh. Siguro, hmm, at kanino pala galing. Ah. Uh Oo. -oh. Ayoko admit gino galing kasi baka makita niya ito eh. Mababad trip ako eh. Sabihin naman yun. Nangyari nyo naman sa kanya. Ah. Uh, best advice. Well, kung totoo naman eh. Oo nga naman. <laughs> uh, well, siguro yung pinakamalaking impact sa buhay ko si si ginoong ano. Si ginoong Calasans. Tawag namin sa kanya si Sir Eddie Boy. Prof yan. Uh -oh. Oo. Oh, actually, may podcast niya kasama sa Lina niya. Hmm. As in, in-interview siya ni Ali Figueroa kasi okay, dati niyang estudyante uh. yun. Tapos yun, marami siyang tinuro sa akin pero siguro yung ano yun nga, yung yung life advice na parang talagang dumikit sa akin galing sa kanya is yun nga, na di ko kailangan maging lahat. Di kailangan ko lang maging ako. Mm. Kasi yun yung ano eh, naalala ko yun yung may oral exam ako sa kanya eh. Hmm. parang, yun yung parang tinanong niya, ano yung pinaka, ano, ano, uh, ano yung pinakamahalagang natutunan ko sa klase niya. Tapos yun yung sinabi ko, parang hindi ko kailangan maging lahat. Oo oh, nga, tapos sabi niya, hmm. kailangan maging ikaw lang. Tapos nung, nung na-embrace ko yun, parang, talagang, parang daming bagay na, na wala, nawala sa shoulders ko. Kasi parang feel ko buong buhay ko, hinahabol ako maging. Oh, yan. Ay, gusto ko maging... kailangan ko maging tatay ko. Oh. Kailangan ko maging man of the house sa amin. Oh. Kailangan ko maging ganto, maging ganyan. Pero nung na-realize ko kailangan ko lang maging ako. Mm. Parang shit hindi ko na kailangan. Oh, na ano. parang hindi ko pressure, kailangan uh, yung external pressure sa iyo eh, nawala. Oh, eh. hindi ko kailangan habulin lahat yun. eh. Hindi mm. ko naman kailangan maging tatay ko eh. Kailangan ko lang maging ako. Magiging ikaw. Tapos, ano? Actually kay Nietzsche yan din, uh, mm. para kay Nietzsche walang walang esta, wala talagang tunay na na good and bad. Relative lahat. Like may mga bagay na pwede maging good, may mga bagay na mga, mm. mga bad depende sa sitwasyon, mm. depende sa context. Pero ang tangi lang lagi magiging bad is yung hindi ka magpakatotoo sa sarili mo. Para mm. sa kanya naman. <laughs> mm. o, na para sa kanya, yung pagiging ingenuine, yun yung pinaka bad na pwede mong gawin sa buhay mo. Parang ganun. Kasi nga, mm. technically, you're living a lie. Mm. And dapat lahat tayo totoo yung pamumuhay. Mm. Parang gano'n. Mm. So oh. yun. So yun. Yun yung sa akin. Parang galing sa kanya. Pero matter of medyo nakapulit ko yun sa classes niya more than sinabi niya sa akin mismo. Kaya hindi ninyo masaya kasi parang didiscover ko yun eh from him rather than outright sinabi niya sa akin. Mm. Sa akin naman pila ka magandang advice na nakuha ko galing sa tatay ko tas galing sa boss niya. Mm. Na nalaman ko na lang na galing pala kay Lao Tzu talaga yun. Mm. Na parang kasi nun namatay nanay ko diba? Mm. So, parang ang sinabi sa kanya nung boss niya, kasi yung, yung panahon natin, hindi ko alam kung patay na, ba, um, na kakamatay lang or malapit pa lang mamatay. Pero parang ang inano ni, nung boss ni tatay sa kanya. Tra, Saka parang mentor niya rin kasi yun, si Alfonso nang po, mm. ng, ng Revisco. So parang mm. uh, talagang tumatak sa kanya yun. Ang sabi sa kanya na, G, ang lahat ng problema, may solusyon. Kung yung pinagdadaanan mo, wala ka na mahanap na solusyon kahit hinanap mo na lahat, acceptance lang ang kailangan doon. Kasi parang, wala, kailangan mo lang talaga tanggapin. Mm. So nga, nalaman ko, kay Lao Tzu pala galing. yan. Mm. It's, it's a very Taoist perspective. Mm. Yung nga, gano'n, para kasing minsan lagi tayo naghanap ng solution eh. Pero may mga bagay na solution ba talaga kailangan o mm. kailangan mo lang tanggapin. Tos, yun. Pero marami pang, sobrang mm. dami pa one-miles. Pero yun lang talaga kasi, yun yung mula bata ako, naririnig ko na sa tatay ko. Mm. Tapos talaga nadala ko hanggang ngayon. Pero at the same time, napaprostate pa rin naman. oh syempre naman. Tawag pa rin naman, di ba? Diba? Ah, okay. Ah, uh, eto na tapusin na natin mm. kasi medyo mababa mm. na tayo. Dapat tayo 3 hours ata. <laughs> Meron akong quote na sasabihin. Mm. Galing kay Nietzsche ito kasi mm. favorite philosopher mm. ko ngatas. Uh, kung para sa iyo ano yung ibig sabihin niya? Ah, mm. uh, not necessity, not desire. No, the love of power is the demon of men. Let them have everything. Health, food, a place to live, entertainment they are and remain unhappy and low spirited. For the demon waits and waits and will be satisfied. Pwede pa kayo ulit, sorry. Kailangan <laughs> ko i-process no. eh. Not necessity, not desire. No, the love of power is the demon of men. Let them have everything. Health, food, a place to live, entertainment, they are and remain unhappy and low-spirited. For the demon waits and waits and will be satisfied. Hmm. Parang nakukuha ko sa sa idea niya na parang ano yun, the demon uh, is power, right? Mm. mm. The demon is power? The love of power is the demon of men. Mm. Uh -oh, parang, uh Oo, -oh, parang, parang uh -oh. uh -oh. yung inaintindihan ko sa quote niya yun is parang talagang man always yearns for something eh. Parang, naalala ko lang yung parang, hindi na bu nagiging tao ang tao kapag hi wala siyang ninanasa ang bagay or wala siyang hinahanap pa. Uh, naalala ko tuloy si Dante, parang, eh? the love, Al love, uh. love makes the world go round. Parang, Dante, little, uh, uh, no, oh. parang the love makes the world go round. Parang, there's, parang gumagalaw lang yung mundo dahil may ninanasa tayo kung ano-anong bagay. Mm. Parang, literally umiikot yung mundo kasi na-attract siya sa ibang bodies ng planet. Na yung mga uh, yung mga plants, yung mga grass, naghahanap sila ng ano, sunlight. Yung mga mga, mga iba, ibang mga animal, naghahanap sila ng pagkain. pagkain. Yun, kung wala 'yon, nagiging inert yung tao. At dahil doon hindi, hindi, siya, namumuhay na hindi siya namumuhay na maayos. Hindi siya namumuhay na maayos. Hindi pag-satisfied siya sa lahat. But meron at meron siyang hinahanap na higit pa. Feeling, so, yun. Nga oh. yun. Kasi nga yun, yun, parang technically, masasatisfy at masasatisfy yung demon. Kasi mm. nga, yung tao, mm. kahit anong makuha niya, kahit anong comfort o kahit mm. anong positive things na mag-ano, laging pa rin may kulang, laging pa rin siya may mm. Pero sa akin din naman, that's important. Mm. Kasi pag, kunyari, so, pag, ano sa goals, pag na-reach mo na yung goals mo, mm. ano nga ba? Like, mm. what, what comes after? Mm. So parang, lagi kang maghanap ng bagong goal. Mm. Lagi kang maghanap ng bagong struggle. Mm. Parang gano'n. Oh, may pay lagi hinahanap 'yung tao. Oo. Kaya yun, feel ko yun yung iparang feel. Baka ibig niya sabihin. I mean very loose interpretation naman syempre. Mm. From what I know. Mm. Galing-galing. Nice. Uh, nice. Okay. okay. Tapos na, bro. Balik ka Balik ulit. Na, oh, maraming eh, maraming naman. salamat sa pagpunta. <laughs> Oo, oh, salamat sa sa pag invite